yan pag nandiyan na. At least matagal na. Abot yun. Cheese. Bundak, binagsilpunan eh. Ayaw na, Be. Ayaw na, Be. May kwanto no, may... Ayaw na. Abi na. Ayaw na, ayaw na. Pagdali mo. Oh. Isa man na. Si Kuya, live sa position. Iyo, mo subscribe ka ni Kuya sa yan channel. Subscribe ka man. Oh, di na kay libre nga video. Adto ka dito magtataon-aw. Oh, sige. Kuan pa na kaya siya. Dili siya filtered. Kita niya mga pores ng face. Busy talaga siyo. Kuya, pag magsigaw-sigaw yan, sampalin mo. Johnny. Sinamak kita dito para supporter ba? Dili mang lait. Parang kinatay na baboy. Ayaw na lang, kuya. Pauli na lang, kuya. Kawa ron, yung subot gina siya ron. Ayun na tiyo. Love. Pauli na lang, kuya. Yan. False alarm. Ano? Share, i-share mo. I-share. May sakit. Alam ko ni Elizabeth. Ang matagin sinirito. Patatutok ka. Tapos lahat ng profile naka-tattoo. Tattoo profile. First aid. May caption na agad. First aid. Nang luspa na si Kuya, may tubig. Ayun, ito, ano ko sa Nagamay na na. Kaya nagbibiling pala. Yung puso ko, tumatalon. Eh, puso na nga yan o tumatalon. Ayaw po. Puso na nga yung tumatalo, no? Ba't sakit sa'yo kayo? Kaya bibiling ko ito. Ano password siya na kayo? Alam ni Risa. Diyos ko. Nakakapatay. Hindi man masakit eh. Hindi na kay tambok mo na, di mo may bukong dapit. Yan, live session ko kuya amin na kaya ito, video mo. Sanay yan na, ang i-video kay focus, bigay yan na, yung reaction, makabigay ano na, sige. Huwag naman yung cellphone ko kasi may filter yun. Kahit magkubot-kubot ang mukha ko, hindi halatang pangit. Kaya ako kadili, di siya baka ako ano siya. Shawani ba? Ayaw pagpa-play. Unya na. Sadali lang mo yun. Diyos ko na. Yo, tayo man. Sige, magsimula ka na manalangin. Di kagamay rana, ay di mo. Ay, linok. Ayun, Relax lang ba? Mamaya lalo, masira yan pag ano. Balik-balik ko eh. Kasi Lagyan mo nga ng pasak ang bunga yan. Parang nanganganak ba? Yung pakasaka mo ng bunga yan. oh, parang tanga. Karaya, hindi man yan itusok diretsyo ni kuya. Taon yung dan harap na sa pandit yung taon. Eh. Hindi ba tumahimik ka muna? Kanya, sino may sabi siyang patato ka ha? Pero ito putok meron mo tulgo ako. Masakit? Hindi sa tanong pabuisit ka. Tumigon na na sakit. Nangungurinti man na naggas sa kilikili pa. Natural. Ang ingay naman na nakakaliya kayo sa YouTube. Aray ko kuya, huwag mo masyadong ginon. Paano ba? Tumahimik ka Paano din. ba magtato? Buang, halika. Makaano ka pa naman. Pati yung siwit ko. Sabihin sa YouTube, ang mga yan naman ito. Papatato ka. Hindi naman pala ano. Hindi pala kaya. Kahit masakit, tiis ganda. Sige na to. Hello?
boses yun, di ba kuya? Aray. Kaya, di mo na kayo. Uy, ni. Kunti nga lang. Ay, ikaw na kaya? Mamaya. Layo na kayo. Yan nga, ang katugay ako ang 2 inches. Gitupo. Pwede lang kung magpatato ka. Pwede mo. Yan. Ito maganda. Ay, pangit mo. Okay. Pwede din mo, may heart. Kung lalagyan ng heart. Hindi, may sabit ng heart. Diba? Matagal ba yan? Alisin. Na, may bomba na. Timer yun. Yan, maganda yan. Tama. Ano? Maganda. Malapit na matapos ang ilang mo. Dito. Dito yan, ano? Hindi, parang magpakamit ka sa ang pwede. Kasi ano, hindi mo magdita. Sinutabon mo dito. Dito. Bakit nangangalay ka o nasasaktan? Mas nahirapan pa nga yan si Kuya Sally. Si Kuya, hindi alam ni Kuya kung gagawin ba niya. Hindi. Walang mga sasarapan. I-video ko pag bumukha rin. Sige, mag-react ka. O, hindi na. Yan, wala ka. Once sa simulan mo na, hindi niya nasakit pag diretso. Ang core na parang fruit bean, ano yun? Ang core na parang fruit bean, ano? Tama na ano? Ay, naku. Yoshi. Ay, Christy. Kaya pupusin siya. Yung pag bumukha na dyan, kita-kita, nakaganon. Tinatawanan ka ni Kuya. Oh. Pinalulog na ni Kuya. Ayaw na. Tipik na yan. Hindi. Hindi sarili na buwa. Malapit na matapos. Uy. Hapit na. Mabawig na siya nung nag-tayo na nireza. Katawag si. Bawi uya, mahal ka ako na naman ngayon, manda kayo. Bakit ko ang patato? Hindi pa ako pwede. Maliit lang. Walang dya. Dito maliit lang. Kagaya kay ano. Gusto ko yung ano siya. Hindi, wag lang sa Char. Yung anak ba, kapag ganyan, tapos heart. Barcode na lang, dili sa tangkuhan. Ay, kung saan man kayo, baligyan na ka? Barcode. Oo, maganda ang barcode sa may tangkuhan. Baligyan siya. Pangit ang bar. Bakit ang barcode? Mura na kung 666. Hindi pa Ano? tapos. Kunti na lang. Tumulo na isipon ko pa. Sus, dili mo kahit. Iya pa ng dublihon, Judilyn. May putang na naman. Sa akin hindi makita yung mukha ko. Dublihon na gina niya, Judilyn. Hindi na, uy. Yan, dublihon para kapit. Kuya, pasakit ng pasakit. Bakit? Ganun talaga. Is ganun ba? Ganyan pag ano. Ganyan pag Ginusto mo yan. malalim ng kalabasan. Iba naman itong isang to. Buisit. Tapos na Julian, tapos na paghihirap na. Ulit na lang ni Lord. Maiihi na nga ako. Ayun na, tapos na. Yehey.
Wow, congratulations! Dublihan pa yan, hoy. May dubli pa yan. Dudubling. Bugbugin kita. Bugin. Dublihan lagi na ni Kuya tawa. Iyon na check ko nang bilatarong magbutang ang pattern. O dublihan na niya ron tan. Sabi niya ginagluko na Sige, bilis lang. Dali yung say cheese. Say success. Happy feel. Ayun mo nun. Celebrity. Na-YouTube Tatlo-tatlo. ka na. Kumukuha. Wait. Ayaw mo na YouTube ka Dali. na. Sumikat ka na. Tapos yung tattoo lang palang kinuha, no? Hindi mo kamukha. Hindi kasama kamukha. Mukha. Ay, yawa. Ito talaga gusto ko. Tapos na. Tapos na kuya. Bless me. Ano, lagay natin yung moon mo? Oh, syempre. Ako din. Ang laki-laki niya. Yan naman liit-liit. Ako din, kuya. Ha? Bigyan mo Tanggal ako ko yung ng- hikaw ko, kuya. Hindi. Bakit di ko tanggalin? Moon lang naman ilalagay sa ano. Oo nga, kuya. Please, ganito lang. Maliit lang mo. Malit na. Heart. Di, babalik kami dito, kuya. Parang gusto kong Babalik talaga ako. Kahit ako, kasi meron pa ako Hindi dito. mag-ipon muna kami ng pera. At mag-ipon ulit si Julie na lakas ng loob. Ah. Huwag mo naman siya. Di. Ahitan ko yan. Ahitan mo? Oo. O sige, ahitan mo. Hindi sakto. Patay. Kaya na ron. Dili, ayun. Kabalon Sa patusin kita. Nakaya niya nga yun. Yung ano lang. Umunin lang. Eh kaso ang moon, May may iba rays. po yan. May rays, may clouds. Lakat niya. Wala akong pinalagay eh. Meron na. May sun. All in one na pa. Baka kuya naman hindi kita yan. Hindi ka nakaganyan na parati, parang kita. Ang ganyan. Wala na siya si daw minsan. Lagi na lang ako nakatagilid. Oh, ganyan ka palagi. May sakit sa liig. Julie, Nalala mo nagbibigyan yung ako sa'yo. ano? Gatali. Kailangan gandahin mo yung baby sa akin. Mamaya may sampal. Eh, titignan ko muna yung binidyo mo. Baka hindi maganda yan. Oh, sabi ko sa'yo. Kasama ba? Pisngi ko? Ganyan. Ay, Diyos ko, Lord. Taas ka? Saan ba yun? Oo, kuya. Para ako nakasubli. Maganda yung dito sa Oh, kamay. bumaba. Yung kanina ko. Ang kamay lang ano. Ito. Mga di nga. Ayan, ayan. Struggle. Parang din ako na kami. Hindi, may mga hayop. Yan, baboy, ginangatay. oh, si kuya. Audience lang kami, audience. Isa lang yung talutuan? Hindi. Itong dalawa. Maliliit lang. Mabilis lang. Maliliit lang. Maliliit lang alin ko yan. Opo, ayun. Yung mga pasig na. Hindi, malaki talaga to. Hilig namin yung malaki. Ito yung ipapag. Pasok kayo may buntis. Malamang ka. Oy, Diyos ko. Buntis ako. Yan, ito. Tayo ang main. Diba? Banana. Yan, yan. Yan, ito. Ayun. Aray, kagwang ko. Nakaano na to? Tumuloy lang. Naging ululol na yan. Pray lang naman. Magat yun ngayon. Malapit ka lang na kaya.
Alam mo yung nasag, ano? Ang color, ano? May lahat pa rin. Mga YouTube. Nangunguha na yan si Kuya ng atulay dyan. Dapat yung pagbibidyohan ako ni Kuya Tata to may aming talent. Kasi ako. Ay, hindi ko pala na. Oo, ano yung kaya? Aray, Judilyn! Rinis mo yung kamay ko! Kala ko. Buang na babae ito! Kasi lalagyan kasi mag-spread pa yung pala. Yan, i-press mo dyan, hindi ka makapress dyan. Pa-press pa kanya na namin. Agad, Para ka nang kinikilig. ikaw po! Masakit pa nga dito na tawain. Bisaya kayo, te? Oo, Bisaya. Saan sa Bisaya? Isa lang Tagalog namin. Siya lang. Sa Cebu. Tayo lang dalawang tayo. Ang ganda talaga ito. Isa lang yung Si Kuya, di ba Ilocano ka, Kuya? Sa atin, puro kasi Ito lalaki. lang. Ilocano kami, Kuya. Puro lalaki sa atin, ha? Tayo lang dalawang babae na ay nangugot sa PH. Ayun, tayo lang ang maganda. Ito, ito. Ito ko, ayun. Ganda yan. Ano ba yung sa sa'yo? left, sa right. Ito yung sa akin. Sa right. Ano sa'yo, dalawang tayo? Parami tayo. Ay, pare-pares yan. Oo, pero iba-iba yung iba-iba yung... Iba-iba yung eye shape. Tignan mo yung stab na. Alin ba yung sa'yo yung may isi-shape? Mura lang matagal ko. Matagal na dito. Pare-parehas naman yan. Nagkakaiba na. Kaya nga, para na lang ang style. Hindi pwede. Dapat magkakaiba kayo ng isi-shape. Ano yung style niya? Ito, ang May star. Hindi, may star na ano. Yung popular may star ang ganda talaga siya siya. Sa akin naman yung moon. Yung mo sa akin. Sa kanya muna eh. May clouds na, may stars. Tingnan mo ba yan? Ibang-bang. Ay, ganyan ba yan? Faith, hope, and love. Gano'n naman yan. Ako may basin. Star moon, at saka Kaya mo yung pati dito. Alam mo sa star overview. Ano yung piski ko yung makeup ko nandito na pati ang meaning niyan. Ba't ka umiyak, Judilyn? Hindi! Mag-acting ka ba yun? Pag ang may shape, Takbuhan siguro to. ulong ganito. No! Nag-makeup na. Huwag mo nang tanggalin, kuya. Ano yan? No! Mall yan, mall. Anong mul? Mulmuling kita dyan. Ito ba? Okay na ko. Nabali na lang. Wala, nabali na yan. Gusto ka na pupunta, iho. O, sunod-sunod. Ikaw, masunod. Ano? Para matapos. Nerissa. Isang tao. Papasok ka ba? I-send mo sa ano, WhatsApp niya. Saan mo ilalagay? Dito po. Sa cellphone ko. Cellphone ko. Nandyan guys siya. Sige, mag-replace ka na. Dito lang. Maliit lang. Pag ganun. Ano yan? 25? Sino yung pag-ibig? Ganyan. Sino? Yung magandang tingnan. Ito? Ay, kuya. Ano? Hindi ka umiyak, di kaya mo. Hindi umiyak. Huwag mo ako ginagawa mo kayo nakabali na yung leg. Aabsin yan bukas. Kanan, paano mo? Ano ko sa kaliwa? At least hindi ko masyadong Sasabihin niya. Kalagdat ako dahil sa karayom. Hindi lagay lang nila yan. Hindi yan. Kasi yan dito. Moon. Kuya, Ako heart. tanong ko lang, yung longganisa ba luto? Hindi po. Ah, hindi. Bawal sa akin. Uy. Maamoy. Pwede siya magluto. Pwede na ipaluto. Di ba tinatago pa Pwede pa tayo paluto. Hindi nga ako makaluto doon ng baboy. Pwede daw ipaluto. Huwag kayo magtalo. Pwede yung paluto, kuya? Hmm. Pwede rin din siguro kumain. Hindi ko na lang kayo tumira. Kunin ko na kaya kayo. Ang slow ko, sabi ko pa kaya. Ay, wag ka maging hawakan mo ba ako? Yawa ka
Mag-istira ka. Ayaw. Ayan lang yun. Doon ka kasi ni. Inuwakan niyo daw. Masakit ba? Kuya, may dugo. Ay, siyempre, natupok eh. May ba, alien ka ba? May Wala. dugo, gani. Ay, virgin. Natural. Ang gigil sa'yo si kuya. Sige ko natin, Jeline, kumuha ka nga ng karayom. Tusok-tusokon ka. Ilang buwan hindi maliligo, kuya? Ay, sorry. May pag-ego pa eh. Ay, sorry. Hindi ka maligo, kabuhi ka. Ito lang sila maliliit lang. Maliliit lang. Huwag maliliit lang, madali lang. Sa likod. Maganda yan sa likod. Si Armin nga dito, ikaw mo yung pismon. Aray ko! Nakapagdira, nakaputang ang Ito sa yung tissue ko. tissue mo. Asan yan? Sasapatusin kita. Ayun na. Hanggang Ang dami mo gagalawin yung patutulog. Ay, Nahagpong nahagbong na yun. Kuya, pwede po humingi tissue. Ayun. Nahagbong. Ano yan? Kuya, ito, dapat kailangan lahat. May bayad yan yun. Sige ka. Hindi ba dito? Kailangan naman dito. Dito Bukod ka. dito ah. Tignan mo yung Kasi lalagyanan ng relo dito. Kahit na. Nag-away po. Tingnan mo. Dito. Kasi lagayan ako. Makita kami. Pag, ano daw? Kasi ito, hindi ganyan din. pag-una. Ito nga Rodney. Dito po dito. Dapat nakagarni ka. Di. Igarni mo yan. Yung kasama ang ano. Kabilang Yan. Paano ko makikita? Paano ko makikita? Ay, itaas mo masyado. Di na kita Eh, ganyan. Ayan o. Tanga-tanga din. Ay, hindi. Sige, panganiwala ka dyan. Tanga ka din. Panay? Itaas mo ka. Hindi, huwag ipakita ang mukha. Hindi Oh, ang ayan. mukha. Yan. Mamaya ko na nakapasok. Nangalay mo yung ligo. Oo, di ba? Ganun din sa'yo, tayo maliit. Sa may puno din na tayo na? Puno ng... Oh. Si Mine talaga yung angko na yun. Kabilat. Matagap. Ito sabi ko. Okay lang siya. no? Pero paano siya? Sa baba yung niya. Oo, baba. Pababa, no? Pababa or pataas? Ayaw mo nang gatulid ka na. Bangura siya. Ay, hindi siya. Lakaw ba? Kanina siya. Lakaw. Oh. Ano? Tawagan ko si Nerissa Delivery. Pag-ibigay na. Og 3D nga tato. I finished. I sent already. I-upgrade na lang yan. Hindi mo pataas na ngayon. Yeah. Oo, hindi ko It's enough for this, today. Wala It's kasi enough. na. Next, Sana next. No! Serious. No, next month. No? Ay, ikaw magpatato. Yawak ka. Yung next month. I need help. Tapos no? Hindi sa legs ba daw? Nabang talaga siya. No. Next month I come here and then I will do my legs. Kasi ganyan. Because that one is big. It's no in arms and ears. Uy, video yan! Ay, Pag ano mo. Hindi, paglagay. Next month. Oh, give me money. Yun. Yes. 200. In my legs, 200. magsimula ka na yun. Go. Yeah. Oy, huwag You kang give me? busy dyan. Anuhin mo siya. Inano ka niya kanina. Tomorrow? When? Gusto ko na lang i-focus yung pagmumukha nila ba yung mga reaction nila. Kita. Guys, sa may puso talaga. Love you too. Bye. Yan.
Tapos bibigyan ako. Wow. Wala pa nga, dapat yung kinakarayom ka na. Hindi. Dapat na umpisa. Malaki-laki yun. Ayaw mo din eh. Nakatago kaya din eh. Yung sticker. Bilog. Wow. Oo nga, parang naman sticker eh. Sabihin mo lang sticker. Ouch. Sabihin mo lang na sticker. Parang naman siyang sticker. Parang siyang sticker puti. Ay, puti. Ito lang. Akala ko ba din na nagpapalagay? Katanga mo. Saan mo Hindi na nilagay? naman nag-iisip. Oh, dyan mo nilagay si Ano nga pag Di, utim na, diri o utim. Silog-bilogaw. Ay, ito talaga napapatako, hindi fix ang desisyon eh. Sabi ko, hindi pa nagsimula si Kuya. Sige po dito Na. Kita ni Nanay. Shit, di ba sabi mo, pinag-usapan na natin yan sa dibdib mo ilalagay? O kung ayaw mo sa mukha. Huwag mo na iburahin. Oo, huwag mo nang burahin ko yan. Design na yan. Mamaya dyan sa damit. Magubad mo na. Ah. Malalagyan nga naman. Oo, susahan daw lang sa damit. Puti pa naman yung damit mo. Alam niyo kasi magpapatato nagputi. Pwede na yan. May tattoo ka na. Bayad na. Saan? Magubad ka na. Tanggalin mo. Ano? Tanggalin mo talaga. Tanggalin mo. Oo, kasi may ayun, sige. Ay, Huwag ka mag-alala, hindi namin nakikita. Hindi namin nakikita, oh. sige na. Huwag mo tanggalin ang bra mo. Tanggalin mo na lahat. Sige na. Sige na ate, magkubad ka na. Umpisahan na. Oh, badera ka naman, ayaw mo pa. Hindi ngayon. Ako Ayan na sabi na ng lang kasi sa'yo. sa'yo. Magsuot ka na. Dito ba? O kailangan pa ng extra. Naku. Nawala na ako nagbibigay. Kuya, yung blade nga, kuya. Oh, see? Oh, Yan. Te, gumawa pa. Si Baba kuya, mo yung ano si mo. kuya pang gumawa ng paraan. Ito. Sige kuya, paparan mo yan. Kuya, marami naman kami dito yun. Ah, mabunbun. Bunbunin mo yan. Ay, malamang. Malaman Masakit pag malamang. Masakit. Masakit pag Hindi. malamang. Hindi masakit, parang masakit pa yung, ayun mo yung langgam sa Pilipinas, masakit pa yun. Sabi nga nila pag malaman masakit. Yun, Kailangan na sa buto. Ikaw na. Nandyan ka eh. Yawa. Say cheese. Oh, ganti-ganti lang tayo. Yun tayo sa inyo. Ay, nakita yung bumbong. O ano? Pero ang isip ka pa ba? Kasalanan mo na ang lahat ng... Gusto mo magpalit ng Gusto mo na kumot yun? Matulog na ako dito. Kuya, pwede pumasok doon? Diyan, oh, kasi gaganyanin ko. Nandiyan ka bang kuya? Ay, may Stand ba lang? Parang kinakabahan ka ate ah. pareho kami first time. First time nyo din? Ako. Kayo meron na? Ako meron ka. Sakit pa nga ang loko. Aray. Sure. Butterfly at saka feather. Hindi, masunod mo ka magkalala yun. Mas masakit pa ang nilulo ko kaysa sa tato. Kaya nga po sabi ko, mas masakit pa. Kaya yung lolo ko, ang tato, hindi tato, hindi tato. Ang Eh kaso tayo manluloko eh. Kayo lang! Totoo naman, kayo lang. Bakit niyo ako sasali? Kasi yung tato madaling magbaha, maghilog. Pero yung bilat na nawasak, hindi na. Ano, doon sa video yun, ang bilat. Ay sus.
Ay, oo nga. Hindi man makita. Hindi man makita ni. I-zoom. Naka-zoom. Ipaano pa Hindi, gusto zoom para ano. Ayun. ayun. nakikita mo ate buwan? Taba mo na. Gamay lang ngayon. Ha? Taba mo na. Wala lang yan. Ganun, no? Pakiramdam mo. Pa-smile ka daw. Ako Ben. tingin, nandun pala Mas siya. masakit mo pa talaga yung itinusok mo karayong. Yung camera eh. Shit. Ah, Ang lalakad pa naman ng karayong dito. Sabi ko sa'yo, pag tambok, hindi talaban ng sakit yan eh. Shit, ikaw mag-design. Kaya ko manasok. Tambok. Pag malaman, hindi masakit? Hindi. Oo, kasi Hindi. malaman. Pero pag buto, ay, Masakit. sakit sa buto. Buto ba to? Pag mabuto, ay masakit nga yun. Lalo na kung soriso, no? Mapapaaw ka talaga. Sasarap. Okay lang. Mapapaano ka, get out. True lala. Parang yun, ini-injikan lang yun. Kasi first time ka ikaw mauna. Ang tapang talaga ni Maldita, no? Hindi masakit. Hindi masakit yan. Oh, parang patay pa, oh. Una lang yan kasi hindi mo Makapatay naman. pinipilan niya. Pinipilan niya. maglalay ko. Hindi. Tatapusin talaga yan, yung video nito. Hindi, hindi. Nandun ka mag-subscribe kay Kuya sa YouTube. Mas masakit pa nga pag niloko ka ni Kinsa. Nandun ka. Patay Iyak pa. ka doon. Ang dami mong luhang iniwawaldas. Ang tagal pa makamove on. Shawani, awakan mo nga. Yung cellphone ko ngirig-ngirig na naman. Pero sabi, pag daw broken hearted, talaga daw papatato. Broken hearted ka, be? Hindi naman, 50-50 lang. Yawa. Bago nakita ni Benito, 50 ka. Ay, si kuya man ang na-video. So, pag mag-video call mo ni Benito, Pag na nakatago, syempre. Hindi alam man niya, pero hindi niya alam na ngayon ako. Nice. Yawa. Hindi tayo pwede maghubad ng bago. Na, yung nabibidyo eh. Yung kamay lang. Ay, Charger nga. Era to di kuha. Malapit naman na anak. Ata ngayon may i-charge mo na. Ang sadyang armabanda. Taubit man. taantok na ko sa niya. Na akin siya, videoan mo talaga. Kuya, may charger dun. Bigyan mo kay ano to. Ano ba yun? Kaya naman pala yung iba willing magpatato nga. Hindi mo pala ganito sakit. May chargers din. yung sa akin masakit. Free wifi din sana dito, no? Yung dito ko. Yung dito hindi. Yung dito. Nung ano, unang lapat hindi. Kapag tumatagal masakit na. Tapos nawawala man. Ito hindi. Habang patapos, pasakit na Kasi pasakit. sila nga nakayo. Aray ko kuya ah. Ano pas mo? 1983. O yan, tandaan mo yung password niya. Okay na, ne? Nangalay na talaga yung kamay ko po. Bang ano lang, tama na yung before and after naman. Pag natapos yung Mamaya picture naman na after. At saka parang na ang iwi-iwi na din si ate. Kuya, pwede mo kasi Hulog ng cellphone. Salamat. Hulog, ginaron. Bagong tato ka, te? Oo. Ay, kaya magkamakakot man yung ano, ng video. Kabay at Kaya mama kayo. ito mami na. O, ito daw na ako. Be! Ay, hindi, Cellphone ano, ka! Wala na itong burahan. Kuya, paano yung burahin? Pabalik ka kay kuya. Hindi pa nga tapos ni Risa, nagplano ka ng babura. Walang syagit-syagit. Hindi, mabura siya noon. Nabubura nga. Nabubura. Ay, dili kayo. Dublihin mo, padubli mo nga. Sarap na babae. Kasi yung mga JC clothes, hindi pa nakakalit. Hindi masyado. Excited ang kayo. Kita kayo dyan. Gusto ko nung sino ka nakakapon ko na. Wala. Masa na. Saan tayo, di ba? Kaya nga pero Kailan? Punta ko sa ano.
binigyan. Tapos italit mo lang yung ano. Naman, tukunan friend mo ako. Dahil nakikita naman kita sa phone. Masan. MTHA. SK. Dating ng dating ang mga ano po. Kasi kaka-open mo. Yes. Ma. Ayun na lumabas pa. Rivera, di ba? Oo. Yun. Tapos na. Buhay ka pa yun? Buhay pa yun, buhay pa. Shit, lamia kayo sa kuwan. Saka sa gusto mo na. Gusto mo na ko siya. Te, muli lagi ko. Yeah, isa pa. Buhat ang ginamit din ito mga highway. Hindi yan. Ayaw na. Tanggap ko na. Babalik ka na. Ay, uuwi ka na rin? Namatay si Ano Charles. gagawin ko sa LOL? Mag-isa ka ba? Hindi asa bibig. Ano yan? Saan ba yung si ano ako ay? Magkano? Ano mo? Ha? Sumyan din sa'yo? Diyan mo kami. Buray ka ah. No, kay sana tinanggal mo na lang yung damit mo na Risa. Wala ka palang jowa, ha? Huwag kang baka huwag mo kong kausapin. Wala ka palang jowa. Huli ka. Okay na ba siya? Ano ka pa? Dito businesses ni Kuwabog 20 account na maari ka may sa Jackie. Hindi masakit yun na. Hindi ka tayo nabiso na. Pero kaya naman. Tama tayo. Maganda siya nila. Dito sa tatuan. Yes, tago-tago na puti. Tanay, kaya na pinuna niya ako. Lahat yan. Hindi, ito lang itong yung account na Jackie may Jackie na kanya. Ito may nalakapon. Yot. Papatamaan mo ito? Oo. Oh, Tapos na. Picture na. tapos na? Picture na ako. Tapos na? Kasi nga man. Picturean ka? Asar itong kamera. Yun din sa Nag-juhos na nga ka. kita. Oh, kita ka. Ay, piste ka. Yung ano, hindi ako yung tago. Ay, kita ako doon to. Doon sa cellphone ko nga, pangat naman ang cellphone mo. Ayan o. Kita ang tattoo. Ganda na ni Lisa. Tayo ka na, gulo ka na ng mga Wala na itong kawala talaga. Bro ka na patikan. Kuya, magtatato ka rin ng tribal, di ba? Kuya. Kuya, tribal. Dito. Sabihin mo, anong hingi niya dito sa ito? Hindi kaya kasi maliit palaki. Depende sa laki siya. At saka mahirap to. Dami tagli-acting. Oh, mahirap to. Hindi lang to, hindi to isang session lang. Pabalik. Pabalikin ka, balik. Pwede mo papalin ng heart. 3 oras? Oh, pa. Yun, akin yung cellphone ko, dali yung heart, hindi papapre ko kay Saan? Kuya. Salkat. Kuya, sinend ko na sa'yo sa WhatsApp. Yung Scorpion. Tatlong oras, piste. Saan na? Bumalik ka. Kaya, Yung isa, wala na. sabi mo dito. Ang cute na. Hindi na ako siguro. Tingnan
Tingnan mo to. Magkano, eh? Papatulong kay Saan mo lalagay? 5 ang anak ni ko. Ay, nakita ko. Tapos ang Sigurado ka kulay. na. First time mo. Oh, first time ko. Bakit nasakit? Sakit mo. Peste! Dami ko tambok din eh. Ribs yan eh. Kahit maano kasi may ano tayo. Masakit yan sa May ribs. ribs. Hindi mo kayanin yung ganyan kalaki. Maliit lang ba? Atras na siya. Broken hearted ko kuya! Broken hearted ko dahil ko nga jowa mo. Buisit ka! Ay, talagang binubuking na. The broken hearted ka pa doon. Kasi maganda sa may May gilid. ganyan siya tapos lalagyan mo ng feeder. Akin ayoko ng moon feeder at saka Tinatakot ako ni kuya. Nilalamig ako na Pag tinatakot ako, ginaganahan ako eh. Kaya, Ikaw na sunod. Hindi makita yung mukha ko kasi nakatalikod ako eh. Yun, eating sa may ano. heart pala sa kanya. Ano ko muna yun sa Sandal. Hindi ko makita yun. Kasi kayo mauupo. Dito ako, para ko magana ako. Yot, atuloy na ako. Nakita mo yun. Yun, naglinis man ako. Buti na lang nagtutuloy ako na. Asa may isa? Yun din ba? Nandun, nanigarilyo. Ang hirap mo ba diyan? Hindi pwede ka lang pumunta. Uy, Pumunta ka dito. Spy to, spy! Nagtago pa yun noon sa kuwan. Curtain. O, kana o. Punta kayo. Screenshot ko tama di mga nag-dentist na ka. Pasa dyan kita ni account ni Amado. Ano na, ma-audit ako, alam ko. Ate kayo? Oo, ma-audit ako. At ako na. Kasi hindi ganun kasakit. Malaking batay na sa susunod. Huwag na maliit para hindi Hindi. na bumalik ka. Oo. Hindi din may dumangtang. Kasi akala ko ba nang gano'n, sobrang patay talaga yung sakit. Lang naman yung mata ko dun sa Akala ko pa naman pala. Ito nga, yun, wala akong masyado makita. Pag sila. I survived. May Yan ang tama. Wala, wak mo diba? Bubuwa lang mo na. Ano ba ito? Christmas? Hindi ah. Christmas? I survived. Yun maganda. Nakasurvive siya sa COVID. Ano ko nagdadal ko ni Kuya hindi na COVID. Malaki nakuha ni Kuya yun. Ako na ko yun yung ano. Hindi na rin ako pala magpatutok. Bakit? May maliit yun pa mo. Natakot na siya. Ay, man, tatlo na mo. Yun yung maliit pa mo. Yun na, nagagalit. Naglalaro ko siya. Sabi, ilalagay niya sa binti niya. Nagtitigil. Kala ko hindi ka nakita mo ng maliit. Kuya, yung sa akin, wag mo isulit, kapalan mo lang. Yung scorpion. Huwag mo siya. Isulit ko. Ano lang, makapal na lining. Ha? Lining lang siya. Sinan mo na sa WhatsApp. Lining pero makapal. Kumbaga makapal siya. Sinan mo na. Yala. Oh, sinend ko na. Hello. Hello. I broke the screen of the guitar. Dimple ba yan? Let me buy it. Where I can buy? Ayan o. Nakapaang siya. Ano ka ganito? Nakadeklaro. Maganda siya.
Today I was using guitar today, then I broke Maganda to, ano? I broke Ay, prayer time. Ano? Ito pinag-iisipan mo nga ito. Ito. okay, let me go let me meet in then, okay? Sinix. In the evening, no, not this evening. When we go to the gym, Hindi na kayo magtrabaho bukas. after finish the gym, then we will go back, okay? I need to buy for you. Not too much big, kuya, ha? Yung dito lang siya ba? Arafat, I will talk to you later, huh? Okay, yeah, bye. Alakdan. Masakit pa siya ko ganyan pag hindi ako makain sa araw. Nakapula-pula. Namunas siya. Masakit talaga siya. Kaya kaya naman. Gusto mo talaga ako. Joking mo natin. Oh, laki. Yung gusto mo, yung parang buti, ano, Tikdad. dat lang. Ba't malaki, kuya? Hindi maano lang kasi maano pa yan pero pag naano na yan, hindi maliit lang yan. Ano ba yun? Puro lighting ang ano. Okay. Wala namang. Patay. Laki niyan, kuya. Sa Sa likod ko. Ay, hubad. Yung makikita pag, kasi nag-gym di- ako, yung gusto ko makita yun. dito. Ay, hindi, wag sa harap kasi yung suot ko nakaganyan eh. Saan ba? Gusto ko makita, gusto ko Gilid. nakagilid siya, naka-slanting ba? Ay, malaki nga po yun. Malaki siya, masyado, Kaya- kuya. Ano, hubad? Dapat yan. Chika eh. Malaki. Malaki yan. Malaki yan! Ganyan lang kuya yan. Ako na magubad. Mukha kasing. Oo na ako talent mga kibaw. Malaki siya masyado. Maliit lang, kuya. Yung... Si Bujelin. Matay na. Ano, Judelin, buhay ka pa. Oh, gigutom ko. Ikaw lang ba? Ako nga, gutom nga ako. Wait lang. Sarap kainin nung nakasabit doon, no? Kaya pala nandiyan ka, te. Meron kang pinagnanasahan niya. Para akong aso. Ano yan? Magalaw ko. Kaya nga, kakabisi ka talaga mag-video. Kahit kailan. Video camera. Wala, hindi ka talaga. Patingin nga, ne? Pero wise na. Ayun, ganyan. Oh, diba? Maliit lang. Oh, pwede ka na maghubadera Ano yan. yung butiki? Parang butiki lang. Oh, pag nandun ka sa client mo, gaganyan mo Pero agad. magpapasuko talaga ako ng tribal. Ay, mga ganyan. Lining lang siya, wala siyang. Oh, baliktad. Ganyan siya. Ganyan? Ay, hindi. Baliktad ata, kuya. Gusto ko. Yan. Yung papunta doon sa point. Hindi mo Pero makapal yung lining niya, kuya, ah. Parang, baka, Ay. pero pwede yan ma-upgrade, kuya. Na. Na tato, pwede ma-upgrade. Kumbaga, lagyan mo ng kulay. Ganun. Bagets lang. Sa susunod, kumbaga. Pwede na. Anong Pwede binata? kulayan sa. Bagets. Mahal. Pag nakulayan yan. Next time na lang pakulayan ka. Itong na ng isang ninyo. Habang ako sa bahay, natulog ako doon. Ano, natulog ako sa bahay. Nagpunta mo na silang Bicol, tapos balik na to. Ito din sila sa Dubai. O yun sa'yo, ne, magandang lagyan. Pero sabi ni Kuya, matagal yun eh. Oo. Di sa susunod na pagpunta natin dito. Sabi niyo masakit daw. Dito sa may gilid. Kasi laman man.
Pero pag laman, hindi naman masakit. Tignan mo si Neri sa Mura lang to. Tambok mo na niya. Hawgas mo rin ikaw natambok ko. Dili ko ba? Dili bukong-bukong. Ah, yan! Ayan. Sa'yo naman ba? Harafas, you will go to the gym today? Ay, ano? Nakaka-close up ka pala dyan, Neri. Shawani ba? Say cheese. Ay, mukha siyang ano. Wala ay, wala ko nakita. Mukha siyang Siya, ano. siya. Kaya, Huh? Pagkasanay. No, I'm not going to the gym today. diba mukha siyang Indiana? Of course, it's day off, no? Tomorrow, yeah. Tomorrow evening. Yeah, tomorrow evening. It's Zumba, no? Yeah. Ano? Tawa-tawa na. ako. Where are you now? Tapos nalagyan dito. Parang, You're in the rest May- of- May magpapabura ng tatawa ngayon. Yung hindi Pag pa binabura mo natatapos. yan, balik mo sa akin yung binabayad ko dyan. Yari ka sa Sabi ko, akin, yayop ka. Kuya, Where? pwede rin maburab. Hindi pa natatapos. sino yun? Ras- Kasi mga customer, naaabutan namin dito. Papatato din sila. Hindi kuya, nagpayat kami kuya. The room key? Then, what we will do for the room key? Eh, niyaya ako mga tayo, magpatato daw kami tatlo yung patapareho kami. Kisa. Friends forever. Okay. Sino? Asan na si Benjo? Kumangan Ha? ko sila. Titi daw. Sino? Lunch time now. Yeah, no, not yet. After. I have Dito, something to do. dito, ganun o. Dito gusto mo? I've been with my colleagues now. Good luck, hear you. Sabi ko nga kay sabi ko nga kay No, not in pero Rome. kasi We are in yung smart Satwa. dito. Sabi ko dito mo na sana nilagay. Yes. Sabi ko ganun. What you hear? Meron tayo isang customer. Papatato pa isa. lang ng tuyo. Meron pang isa, tapos kami na sila. Pero may Doon ka tumingin. pati ito. Nagtita ka. Yeah, but okay, tomorrow we'll buy it after finish gym. Hey, Okay? Yeah, Lucy, fun. Mimi. No, I will not come. Why should I come today? It's Sunday. Need to take rest, no? Okay? Mawatan. Bulsa. Mawatan. Ano yun? Koreana? Naka-private mo. Nawasin ko eh. Tugnaw ka di ko ng jacket. Sinakonsi ka. Ang mga pinapasin yun, mga original. Mga ano talaga, branded na ano. Ay, puta. Doon mo na eh. Si Michael de Mesa ba to? Pero sa kanila, dali. Anong video ka ba? Michael Flores. Nakalayo ko ba? Ay, dito ka upo. Mababali yan dyan. Alay! Ano ba? Mababali yan. Oo. Diyos ko Lord. Ay, natakot ako dyan. Tingnan mo naman, oh. Naka-live ako, oh. Hindi, ito ba? Parang inaamin mo sobrang bigat ko. Suntukin kita dyan. Hindi, ako 60. O, ilan ka? Talaga binanggit pa ang kilo. Naka-live ko gani eh. Ako! I said. Ako 60. Ito nasampal ko na todo ko. Ako 60. Ilan ang timbang mo? In Kuwait City. Yeah, I'm in Kuwait City. Ako 53. I'm international city. And then, 57 nga ako dati. Ako ano naman ko. 30 lang ako. stalker yata itong tawag ko. So nice eyes. Na. Oh, tingnan mo yung eyes niya. Ano ka sa'yo? Ayos. Can I come? Ah, okay. In Kuwait? You're welcome. Tingnan mo lang maghanap ka sa Kuwait. Makita mo pag mukha ko, yawa ka, sigbin.
Tigbin. You have bed space. Why? Pinapainit mo ulo ko, yawa ka, pusti ka. I have bed space. You have bad space. Yeah, I have a bed space. In the road. If you meet me. Yeah, I will meet you. Ayaw ka, maghintay ka sa tungaw. Magsasara ng expo kaya panay ang ano nila ng mga artista para She is kumita pa click. ng malaki. Ha? Ano ba itong mga tiwawa na ito? Mag-English na lang, hindi ko pa maintindihan. Sumasagit yung click here, click here, click here. Paano click ko? What do you want to click? I come to bed space. In my bed, you want? In Qatar. Filipino, Pakistan. So beautiful you are. Thank you. She is click. Ito ko mga I am currently in Dubai. Okay, thank you. Ay, utang ina. Beta tayo, payat ka naman. Sira niya pa yung ipuan. Pababa. 786 kung nawala. Ay, nako. What hay nako? Papatayin ko na daw ha. Sabi na si Mabul. Dito ako ba may message eh. Ano ba gagawin mo? Sandali, mag-type lang message. May message. Ayusin ko yung buhok ko niya. Hayop ka, pare ka sa Hindi ka nainggit? Sinama ka nga para maigit ka, magpatato ka din. Sabi ko sa'yo, uti ng maganda. I don't have time. Eh, bitlog yung bitlog, tapos yung dito ko. 10:38:16. Uy. Dala-dala kita ka para hindi masunugan. Ay, di ba ko maglisod? Hindi ako sasandal, kuya. Hanap ka pa nagsasandalan. Kapit kamay tayo dali. Akala ko ba sexy ka, Maricel? Bakit may lapil-lapil ka? Hoy, 54 ako dati. 5 kilos ang ginin ko, ha? Yan ang tawag mo din eh. Magantay ka ng 1 month. Magantay ka ng 1 month. Yan ang tawag mo dyan. Magantay ka nga ng 1 month. Ano tawag mo dito? Picture, Ito, gusto mo? Gusto mo? Picture, remembrance. Dati sexy nga. Ngayon may lapay-lapay na. Siyempre. Kain ka kasi ng kain. Kahit ang ibigay. Kailangan kong magpataba. Buisit ka. kasi kailangan inimigay mo. Pag tumigil ka doon, Nag-gym ka niyan. nagtataba. Hindi, naglilin na ako ngayon. Ngayon, kaya lang pag may pagkain, bigay Marcel, kain. Sige, lamon. Hayaan mo. Maricel, ang 1 month. 1 month. Lamo. Antayin mo lang ng 1 month. Okay? Number 7 ka. Wag. Ang ganda-ganda mo. Pag mataba ka, mapakataba ka pa. Ayoko na. Hindi, maglilin na ako. Kaya nito, yung may layer. Bakit kaya tumaba ako ng ganyan? Parang ano ka na ng drum. Kasi malik ka. Pagod ko na mo. Ay, ito naman. Nakaka-insulto Okay na ko siya, ah. sir? Ken. Okay siya? Nakaka-insulto ka. Picture mo muna. So, tinakabang ako naman ng konting pins lang. Uupakan ko na. Picture mo yan. Basta ka kumuha ako, yun na yung Uupakan ko. Dapat di ba pag mataba, ganyan-ganyan. Tinatapik-tapik. Yung sa akin, ano kaya kung yung puno ko ako ng kamot, ipatato ko kaya ate? Pwede na rin. No say? Yes. Patato ko dito para pag ubad. Yummy.
Ayan na. Tumutunog na. Paparito ko talaga. Tutusok na. Tutusok ko daw si kuya. Tagal-tagal ko. Ay, asan masama daw. Tingnan mo yung balbo ni Michelle. Ay, Maricel. Nagsitayuan lang. Nakikiliti ako. Wag dyan. Alam mo naman, Jubilin, kung anong medyo na tumutupok sa katawan ko. Kaya nga. Tingnan mo ano? Madalas magsagot ka naman. Nakikiliti ako, shit. Kanina pa ako tumatawag dahil hindi pa sumasagot. Dapat siguro. Kakabobo naman na ito. Nagbasa ka ng picture. May I love you na nga gan. Anong ibig sabihin niya? Kala ko tulungan po. Hindi nila kasi alam yung meaning ng I love you. I love you. Here in my room. Why? Nawa. Ang pagpitog dito, ay ibigyan mo. Oo, yung tapos na. Lalabas na. Hindi sa delivery. Yung tiyan. Ah. May lang. Go into room. Umiwas sa may anong itlog. Mga lalaking maaalat ang itlog. Abaray ka pa. In your room. Okay. Famous lang? Kaya pala kayo ay depot. Okay. Later, after this one, because Nerissa and Marisol need to go. Then with Marisol and Stop mo right siya. of shoulder. And then Nangawit ka na dyan. Nerissa is left in the shoulder. Right? Right shoulder. Me too. And my boob. Nasa Abu Dhabi. Shawani na. Next time. Lalamabay. Ito. Kanta lang pala yun. Ginaya lang yung lyrics sa kanta. Sarap ng ano, tulya. Tulya. Masarap ito sa mga bagong panganak. Para maraming gatas. No, ne? Nag-ano ka ang pang? Wala. May ano ka? May pitch lang. Ito ang pang. Meron. Wala kang mixi. Nahulog yung earpod ko ng ano. Tato. Sa tatuhan. Tatuhan. Mag-isa ka. Kami. Inihahain ko ang aking sarili bilang kandidato sa ngayong darating na Hindi ko halalan. alam.
Sabi ni Lenny. Sino yan? Ano? Inayan nila si Lenny. King-ina mo. Pisti ka, patay ang pinipili sa'yo. Sabi ni Lenny. Marami ka naman ang mga naghuhumbok. Ano yan? Ay, naghuhumbok. Nagtatrabaho ka lang. Karamihan daw na nagtatrabaho sa bahay. Work from home. Naabnay na si Lenny. Hindi naman bro. Oo. Pero ito lang ang ito yung dito. Pero dito ko yung patapos. Ay, sarap ng tawa. Braso. Naging demonito na si Lenny. Ito nakakakalata na. May bakante namang upuan. Aba, ako'y tatangkad nito. Oo. Chen! Laki talaga ng wig ni ano, ni Mami Rose. Nandun ba sa likuran natin, Mami Rose? At paano na naman siya ng mata? Ay, kapayo ka sa Lenny yan si Queen Kayawa. May tulog. Kuya, may tulog ba? May replyan ko sa Ate Agnes. Naglayan ko naman. Saan ba? Saan kayo? Sabi niya. Uy! Replyan mo na. Ba't ako mag-reply? Ang tilos-tilos ng sapatos mo. Alam ko malinis. Puti. Sa akin puti ka. Marumi yan. Marumi. Wala, hindi ko tapos yun. Ano yung naglagay ko? Iboy ba yung ikajay ko? Ay, namamaga. Ay. Oh, hindi pa gwapo. Bakla yan. Sino nagsabi sa'yo? Bakla yan. Wala na ngayong gwapong natitira. Puro bakla na. Lahat ng guwapo Ang natitira pangit. Puro maluloko pa mga lintek. Walang uso ano. Hindi ko pagkakapagit sila. Bakit ngayon? Bakla ko si ate pag iniyon kayo. Ay, hindi pala. Hindi yun talaga. Ay. Sino mo mga bambok niya? Ha? Eh, bakit mga makabambo ka Bakla pala? yan, mas. Bakla may daw eh. Nakakatigilat ko. Ay, Diyos ka, ginilingan ako. Nagkakang ginilingan mo. Batakat. Ne, Pinoy yun, ne. Pinoyo. Hindi naman natin nakuha yan. Kahit gwapo. Okay. Pangina, sampalin mo ng pera to. Titilag to. Ay, nakaubos ang pera. Sana. At least natikman lang, di ba ate? Hindi mo na. Ay,
tatan ako. Laglag pante. Tama na nga. Malapit na matapos. Tatulungin mo sa akin. Criminal ba ako? Ha? Wala pa. Ikog na lang. Aba, puta, labas ng babakit ka. Oh, puta. Gigilakan ka sa apo-apo. Ha? Parang sagad sa buto kuya. Si Chris, oh, payat na. Wala na si Chris. Wala nang laman. Matitigo ko na yan. Oh, ni Risa. Tignan mo, payat niya na. Oo, kita ko man yan. Ay, matagal na nga yung picture na yan. Kawawa na nga siya. Lalo pa ngayon, oh. Matagal na yan. Ano? Nasa Amerika yan. Kung anong sakit niya. Ang daming sakit na nga yan. Sobrang ano. Kaya nga iniwan siya nung jowa, di ba? Nag-ingis-ingis na, di ba? Iniwan siya. Nalaman na gano'n. Siyempre, ano pa naman nakukuha niya kay Chris kahit may pera? Wala bang dilang ba ang sakit So, hindi siya hindi niya totoong mahal yung tao. Hindi nga. Kasi kung mahal yan, hindi iniwanan. Ang habol niya ng pera. Hindi, talagang ayaw ni Chris niya kasi nga siyempre papunta sa Amerika. Wala naman nagpaanong lalaki na kay Chris. Hindi, kahit ayaw ng lalaki, kahit sabihin ni Chris na ayaw na niya, kahit kung gusto sa nung lalaki pala, hindi na alis. Sasabihin ng lalaki, hindi, kailangan mo ako ngayon na. Eh, teka lang, bakit kayo nagtitibate? Paano si Chris na yan? Iyaw. Kinikilabutan si ate. Hindi, nilalamig ako. Yan, nilalamig na. Wala na. Tapos na, ne. Tapos na. Ay, kasunod ka. Ano daw? Papatato ka din, te? Ikaw din, te? Ikaw din? Busy. Ikaw din? Masang. Ano? Magpapatato ka pa din? Tapos yan sa jowa niya. Ala! Na, sabi ko sa iyo eh. Ala! Hingus-mus ko yan! Gusto na lang kami, tapos pauwi na din kami, tapos sa malas ng pera na lang sa iyo. Grabe, kinuhanan mo talaga? Wala bang fast forward nito? Anong butang? Hindi, wifi, makikunik ako ng wifi. Kasi ano din, Ilocano din yung
Sa pinsan daw ni Oro. Tatlong libo daw. Ay, hindi ko pa nakita, hindi ko na makita kasi hindi naman yun yung account ko eh. Nandun, nag-search ako yung isa, parang dito rin. Yung? Yung? Nandun? Ano sila na rin? Ang bakit ko yung ano to? Yung? Yung cellphone. Saan? Ako nagulong ko ba ito? Wala yung bato doon. Tingnan mo kita parang siya. Tingnan mo. Ay, hindi na ako mapagtingin. Tingnan mo ba? Tingnan pala. Nasampitan mo. Ano lang pagmumukha niya din nila ano ba na Ako kayo pa lang. At ay dili kaya ang kurog-kurog yung kamo. Antes. Hindi ko pa nakita eh. Ganun talaga pag mahawak. Hindi pa ako nag-open. Kasama na naman ito. Ito si Usman Hayo. Sabi mo di ka lalabas. Sabi ni Mushi, Jax, patatong ka pa, sana ka na lang higingin ito. Mushi, sabi, ha? Sabi ni Mushi. Magkikipag-usap ka sa Pilipinas. Kailangan hindi mo kailangan itaas ang kamay. Sabi ni Clarice, ni Kuya. Mami, Pag hindi siya lalabas. wala lang. Tama naman niya si Usman. Yun yung nag-sinagyan natin? Wala ka lang magastos na. Siya yung picture niya. Kulang ba din? Basta lang? Tapos na? Shoot. Nakabigay. May assistant. Isa lang pero meron siyang assistant. Isa lang, nasa lang yung assistant. Magkano kaya yun kuya yung pattern na pinakita ko? Yung, Saan? sure ka daw? Yan. Kahit masakit kakayanin ko, basta okay na sa presyo. Maron na. Wow! Gusto na ito number? 10:38:6. 10:36. 10:38:6. Dali natin ito na. Ay, tapos na? Tapos na. Sige na. Picture na. Maglisod, kukuha, dira. Kuyok, day. Pating nga na. Kamu yun. Wow, ganda. May tumako na ano pa tayo? Scorpion. Sana may kulay pa ni. Hindi, Palagyan mo ng kulay. Oo nga. Maganda. O, tara na, alis na tayo. Ay, piste. Ay, atat naman to. Oh. Nilalagyan pa nga ng cream. Parang totoo naman. Dito sa may ganito niyo. Say, atin na yung pambayad mo, Say. Pag mo ko pagbayad. Kita ka. Kuya, para Ito po, makachibat ka. ate Nikki, Biyagas na di. kuya ta ko. Dahil sa Tanya, tanya mo dito mabuta. Awahin na yan, nagpatawag ka, huwag ka maingay. Sabi mo, Huwag ka maingay.
Dito nga. Ako ka na pala ang inisip mo. Malapit lang din kami. Tatlo kami kuya. Unahin mo to. Palis ka na? Mauna ka doon. Pambayad ng utang ng 200. Kano Kami na tato pa mo. Parang hindi mo kuya mo. Hindi mo masabi. Nagbaset. Kaya? Hindi ako muli po. Nagbabatit ko na kasi. Ano ba pinagagawa niya itong tatlo? Nakaramas. Bala kay padaanin ng tao, wala. Nagugutom na ako. Saan tayo? Mura lang to. Lovely. Lovely. Thank you. Kuya. Sa ulitin kuya ha. Huwag ka Di. magkamot ng ulo kuya. Kaming tatlo nito, kaming tatlo. Ay, panggamot na. Ito pala. Sa uulitin kuya ha. Pero kasi 10 ah. Babalik kami. Gamot. Ano ulit? Ano? Magkano yan? 10. Hindi. Kumbaga, Para saan yan? Paano gagamitin na ganyan? Yeah. Ah, ipapahid lang. Akala ko iniinom. Huwag kasi ano, Uy, ako. pag basilin kasi mainit. Okay. Ano yan? Magkano yan, kuya? Ipapahid lang po. Kuya sa akin. Ipapahid lang po. Ang liit. Hindi, isa lang yun sa akin. Kaysa naman ito kasi totoo. Wala ko po. Ano yan? Ah, Beso bigyan na. naman. Hindi pante. Malaki masyado. O, bebe, o. Isa po, 10. Bebe, bebe. Isa lang nga iyan. Ay, ito, isa sa akin. Ano naman, buong katawan lalagyan mo ng ganyan. Isa mes lang po siya. Lagyan mo na rin kasi para mag-hilo. Twice a day. Twice a day po. Di umagat gabi yan. Kagabi pa ako nagpagamot. Hindi yan po ihilom lang. Let's go, kakain na tayo. Gutom na ako. Hindi naman masarap. Ay, pasok ko sa'yo, kuya ha. Anong ipapasok mo? Pasa. Ay, pasok. Sila na. Magdahan-dahan ka na magsalita, ha? Si ate Alam na, talaga. ano nung bra ko masakit. Ha? Tanggalin mo na lang yung ano mo. Masakit talaga. At saka mabawal sa makis-kis. Huwag mo ipakiskis. Ibaon na yun dyan lagi mo. Ipadila-dila. Ay, hindi nagdadala. Ako na nga nagbayad. Ang bulsa. Ano yung punto? Ako nang nagbayad tapos sasabihan Ano, mo pa. gano'n, ang galing mag ano, ano ba? Ang dami nga bulsa mo. Ako nga wala. May phone pa dito na. Akin po yun. Sa kanya po Kuya, salamat. O yung phone mo. Salamat. Say, nakakalimutan ka na ba? Kayo mga kanala. Ay, nandamit ko. Kailangan nyo ng gate pass. Salamat. Nagbabara pa si ate. Oo, tapos na. Pagbayad mo, eh. Ay, tapos na nga, gani. Awa. Hindi atay. Yung mask ko. Bye-bye. Bye. Ate, mamaya ka wala nang maingay. Boring na dito. Ay, sorry. Nasaan ko na sa'yo, kuya? Sa dito kayo, day Pinas, kuya? Locos. Ay, no. Kababayan. Locos. Yung isa ko. Ay, hindi ba? Magkaiba ano ba yun? Yung ibang lugar. Pero yung lingwa. Yung lingwahe, pareho. Saan? Dito ba? Talaga sa left talaga? Kaliwa, kaliwa. Baka mamaya sa right kayo, tapos sa left ako, nag-iisa ako. Kaliwa. Kanan. Saan ba yung tato mo? Ang ka na, agkanan tayo. Ay, kanan na lang kayo. Kanan. Kasi may tato siya sa kaliwa. Di ba sabi ko sa'yo kanan? Dito? Dito kanan ang tong ni. Saan? Wait, tagal pa pa. Dito, bumili yung atan ang tong kami. Yun na yung kanan niya. Baka pasok ang meron. Hindi nga kasi pag dito siya, eh, nilagayan mo rin, oh. Dito tayo, sabi ko. Sabi ako. Dubili dapat may sa drawing, may sa tato. Marunong ka na din magtato, Toy? Bakit dapat natututo ka na din para dalawa? Pwede, ikaw sa pag-practicean. Talaga. Yung tatay dapat. Pagpraktisan. Nagatato mo na yan? Hindi ko alam, sabi ni Kuya. Ano? Yung ratio ayaw niyang ano
Alin? Yung pinasa ni Sarah kahapon. Bigyan mo na kasi Umbaba na nga yung binigay ko. 200 lang kuya. Mababa na kasi yan. Oo nga, 200. 250 na nga. 300 nga nung una kong binigay. 200 na lang kuya. Kung may kasunod pa naman, ubusan kami ng pambayad. yung mga taas yung mga 200 lang ako. Patatawa ko niya. Sige na kuya. Hindi ako mag-iingay. Atin-atin lang. Naman lang naman din sa siguro. Ano? Tumayo ka na. Hindi, yung cellphone ko dito. Palagyan niya na rin kaya ng plug. Kung kanino yung... Anong ipapaanuhan mo doon? Shader. Yung sun? Anong sa'yo? Ay, ano yung sa atin? Ano yung... Sa kanya yata yung ano araw. Star yung araw. Kasi may star. Si Kangkang natin yan. Ate, nasa gitna nga. O di ikaw yung ano mainit. Sa'yo tag-init. Hindi ka Ah, na just- star, hindi to. Yung star. Oo, yung aking mga. Ah, Sa akin yung sa star kanya yung tag-init. na itim. Na itim. Sa iyo naman ay nagte-twinkle-twinkle. Twinkle. Punta pala yung kapatid ko yung sa amin. Yung kapatid ko sa Tubigaraw. Yan o, sa gilid. Ha? Oo, 4. Yung kumare ni ano yan, ni Lula, Ampang. Ayan siya, oo. Hello. Reto mo daw yan. Kumare ni Ampang. Ninang po siya ng anak ko. Ninang daw niya ng anak niya. Ganon yung kumare sa amin. Ay, oo! Siya nga yung... Baka may tayong parte ko din. Mag-shirt ako pa. Hindi, nakagano na niya na. Kala ko nalimutan ko mag-shirt. Nakapikit yun, nakapikit. Nakapikit. Ang pang-ikanak ko naman. Malilit lang yun, Mami. Dito lang siya may ganito. Parang seeding lang. Star. Star. Oo, nauna na sila kasi malilit lang. Meron dito. Meron dito. And, ano pa Meron pa sa yung- harap, sa likod, Sa likod, yung scorpion ba dito saka sa sa likod? braso. Malalaki sa kanila ka. Oh, malalaki yun. Pero doon lang naman Sa sa braso likod. yung isa. Si ate mataba. Dito siya, dito sa ganito niya. Oh, meron din. Meron din dito. Ay, yung humon yata yung nandito niya eh. Chow. Eh, ba't Namiss mo yung choppy mo yung namiss mo bila. Ate mo yung joking na miss. Namiss mo yung... Bakit hindi ako namiss? Baliw. Namiss yung joking siya. Saka ka na magsabi na kasama na yun kasi nga nagsabi na. Bawal. Sabi mo nga, namiss mo yung choking lang eh. Ay, yung choking na lang kainin mo. Huwag na ako. Ganyan lang kaliit. Hoy, ganyan lang kaliit. Oo, Oo, ganyan lang kaligay. bakit niliit mo naman masyado? Hindi, tama lang. Kasi pag-spray pa. Pag tumaba siya, lalaki din yun. Bakit ka kasi hindi pumunta dito? Saan mo nakita yung choking lab? Tapos. Ayun. Ay, oo, mapala. Ah, tinag Tinag ko silang tinag dalawa. kami. Pala. Kaya pala na-fix mo. Ang tawag dito? Dito talaga ha. Oo. Hindi, hindi nakalimot ito. Bakit naman
dito sa ano, hindi sa left. Kanan. Oo Ay, nga, sa sa right naman. Ano, asan ba yung sa patingin nga? Andito na Ay, yung Pag desisyon ako ng dagito ni Manong. Saan Kanan kasi? nga. Kanan ba yun? Oo. Wait, tak mamaya. Bakit kanan, kuya? Taat ayan tirilo. Kasi tilamot nga ito na kay. Anya ba mayat ko Ito yung kaliwa, kabila? ito kanan. Ayan nga, ay dito nga. Di ba mas maganda ito? Kaliwa. Eh, pwede na Kaliwa, siyang timaya? kaliwa. Ay, oo, Kahit pwede saan naman naman to. pwede. Oo. Basta pare-parehas yung... Ah, dito tayo ha, para tayo ha. Sige kayo. Pag nalagay na sa kanan, Subukan nyo. Subukan nyo. Kuya, medyo kapalan mo yung, ano ha, yung lining. Kapalan mo yung kapala. Para pag kumakal yung muso mo. Muso niya. Saan ba ilalagay? Saan ba? Hoy, taro niya. Hindi ko alam eh. Saan mo sisigan yung Ipakita mo ano? kasi dun sa picture kung saan. Sisidan yung ano sa kanya. Yung star. Pipikit ka lang sabihin mo. Punta ka na dito. Sabi ganun. Anong, Parehas, kahit saan, kaliwa kanan, parehas yun. i-picture mo ako, hindi yung ano. Kunin mo yung ano, i-live mo sa'yo. Kung Hindi, saan. atin eh, nakakuha na. Naka-video call ako. Ay, dito ko ipapapala. Kumakain yata. Ilalad kita. Ang Selma, para sa'yo. No, tingnan mo. Kala mo sa kilikili lang yung nilalagay. Ang kilikili ni Kuya yan. Saan ba? Ang pang? So, kita na lang ang rutin eh. Isang katungko naman eh. Ginagaya na nga. Kuya, dandaan lang ha. Skandaloso yan. 7. May. Mga adik. Ay, pag nagpisan mo na yan ang pang, mag-adik-adikan ka na dyan. Sugsong naman kayo. Maliit lang. Si Mas ano, maliit sila pa to. magdami ng tattoo. Maliit yan. Ilan na yung tattoo mo? Sino? Sino? Takot yan. 2, 3, oh, Kabado yan. Takot yan. Apat. Hindi, maliit lang. Maliit lang pala siya. see? Ito ang tattoo. Sangka. Sino? Saan paparato ako dito? Oh, maganda. Sunflower. Ako na magpatato ka na sa pangtaas mo. Huwag lang sa ano mo. Dito yung Hindi, tangkay. sabihin ko sa'yo. Dito yung sunflower. Oo. O, doon ka magpatato. Diyan sa Kaya saan yung bulaklak ng sunflower mo? Dalanta. Hindi yun malanta kasi fresh na fresh pa rin yan. yung, alin? Alin? Yung sunflower niya. Hindi mapindot mga dyan eh. Hindi nga mapindot na kadadayo ay. Sino nga na-press mo, dinakam? Hindi tawagan mo din siya. Oh. Hindi makakuha na tupay na rin. Si Aileen dito, di ba? Oh. Ay. Ito yung dito gusto ko. Di ba may tattoo ka na sa likod? Meron na dito. Asawa Pero kailangan ko din Asawa ipaano ko siguro. nagpatato din. Pati hindi. Ang laki ng Ang tattoo laki. niya. Meron pa din yung sa kabilang braso. Oo. 3,000 daw po. Sus! Di mo ko. Ito Philippines. Bukas na yung tanong mo, di ba? Oo. Matagal na kasi. Ano tatanggal pag Kaya Hindi, ayaw ko nang may color kulay. kasi yung may kulay. Kaya Kaya ayaw ko nang may kulay. kailangan. Kapag may kulay, nagkukupas. Napipig yun, katagalan. Ah, so Kaya maganda ayaw ko yung nang may black. kulay. Oo, mas Ano ba yung sa'yo? Black? Black. Pero isa lang ano, isang star lang yung sa'yo. Sa akin dito yung feather ko black yun. Kaya hindi siya mga ano yun. Pero gusto ko nga din pag nagtatato ako dito sa may Ipakastam man niya din ni camera, ipakastam. Kasama, kasta. Papakasta na mo. Dahil saan ka punta? Papakasta ng baboy. Hmm. Yun.
sideline siguro ni Kuya to. Oo, tatuan. Ay, te. Hindi masakit. Sino nag-comment? Si Ate Agnes. Ah. Walang sakit. Mas masakit yung matusok. Try ko lang, te. Try ko lang kasi yung mga tong dalawang krong-krong na to eh. Oo, mas masakit. Mas masakit pa daw yung Ayan daw, ano, pa. lukohin. Che! Tigil ka dyan. Pabalik naman na. Pabalik naman na. Iiyak ako ay. Ay, kaya. Pero hindi pa pala. Shawhaw. Shawhaw dyan. Sa milyon-milyon. Cut out. Patay mo si Kuya kasi nalagay. Hmm? Patay mo ka. I need somebody. Madali lang yan. 10 minutes lang. Tapos na. Gutom na ako. Ha? Gusto kumain. Tara. Hmm. Kumain ka ng lobo. Dugang mo naman. Kain na, mga anak ko na yung TikTok tayo. Careless whisper. Okay na. TikTok. ano mo? I-stand mo yung cellphone mo. Wait lang, meron na ko. Ngayon, maalat na itlog. Alin yung isi-save sa'yo? Ay, alin sa inyo? Alin sa akin? Itong star? Lagay na sa'yo. Yung Ano kasi isisid. dyan? Andiyan sa message. Yung star. Yung star ang isi-save sa akin? Yung nasa gitna kasi ako eh. Ano yung hindi lang ito? Dahil naman pa. Ganda ng ganda. Tapos mamaya gumanon tayong tatlo. Huwag di ko anin na yung dagong. Yan na. Ayan na yung dagong. Ay, kasakit ang pang. Yan na. Mula gatang kiden, kanang kiden. Mayat yan, nga nasakit. Sakit na. Nasakit na sakit. Pasit lang ang mga... Hindi masakit.
Lamig dito. Sa pinuntahan namin. Jabal, ano yun? Jabal Asis, ano yun? Jabal ano? Sabi natin, Agnes, sabay daw. Ay, nakalag yung ano. Ay, nasaan pa? Ang gwapo. Ang dami nagko-comment, sabi, parang si Jesus Christ daw. Sabi niya, Ya Allah. Sabi niya, Ya Kasi nga yung Allah. ano nila dito, di ba? Ganun din sa ano. Hindi, tsaka ang gwapo na. Nakalive siya. Nakalive siya. Sa TikTok yan, di ba? Pwede rin ako mag-live sa TikTok. Oh, you looks like Jesus Christ. Tapuran na, sabi niya. Pag sinasabing look like Jesus, sabi ko, ano daw? Sabi niya, tapuran na ya Allah. Ang sama siya. Nanda sa pindampang, di ba? Ay, Jesus. Ay, Jesus. Kasla na ka. Napisa na. Kasla. Siguro kasama mo yun, parang lagi mo sa head mo. Yung? Yung? Kasama mo parang bibis. Asawa na? Kasama, yung nasa TikTok. Siguro kahit yung mainit ang ulo mo, iglalamig ang ulo mo, kung makita mo lang yun. Baka pa na yung ano sa'yo. Yan, bakla yan. Oo, nakabukol eh. Tapos agad. Dumugo. Ano eh, virgin eh, una pa lang. Ayan, andun nga oh. Siya yung nauna. Siya yung nauna para ano, para hindi yan
Mag-ano, oo. Ay! Ay! Parang kinukurot. Wala na, bakit na yung dito ko? Bakit? Bakit na yung dito ko? Wala na? I-scan mo yung ano, tapos yung, i-scan mo. Punta ka sa settings sa iPad. I-scan mo yung ano lang. Ma'am, Scan mo nga. wala na, kininis ko na. Kahit pa. Tapos naman siya. Ayaw mo mag-online? Ayaw mo mag-online? Kakaiba ka. I-scan mo. I-scan ka, punta ka sa settings. Ha? Ayun. Naka-camera off? Yun mo, okay naman. Aba, sandali. Kailangan mo yung ano. Bakit wala kang ganun? Ano ba yung sa'yo? I-scan mo. Hindi ka wala. Oh, bakit kasang ba yung scanner mo? Wala nga sa scanner. Hindi dyan. Wala dyan. Mamaya. Scanner ka eh. Ayan. Scan mo dyan. Saan ba? Ayan, oh. Tama mo. Itama mo yung ano. Ngayon. Mamaya ha. Connecting pa lang. Sabi nga, dito mo na silipin mo. Yehey, done. Madali, may bula-bula na dapat. Wait lang. Wala lang sa kanya yun. Tayo ka naman, makita yung ano nun. Ayan o. Tato. Malalason niya tayo ito. Parang nakaganon, oh. Nakagawa na. Nakaganon, oh. Kirap. Tapos na. Next. Ako na. Ang next. Next. Asan yung ano? Ang pakita mo yung ano? Ayan, meron na siya. Ano live mo ba yun? Picture mo. Picture mo? Save mo sa akin. Ang liit naman kamay ko. Ay. Alangan namang lumaki yan. Sa naghahanap ko. Akin na nga yung cellphone ko pang magla-live nga ako. Baka matumba eh. Alin si Shelly? Asan ba yung shit? Ang Yung pampatingin half mo kuya. Yung mon sa'yo. Hindi ba yung dito? Hindi, half mo yun. Sa kanya yung star, sa'yo yung mon, sa kanya yung araw. Patingin niya yung sa'yo ang pang. Palagi ito nag-iinit eh. Kasi yung araw. Tagal mo. Sabi niya,
Iiwan din kayo Ha? iiwan din kayo ng buwan at ng star pag sa araw. Tama, ang tagal mo kasi. Aroy, aroy. Maliit lang. Agay, ang sakit. Aba? Parang Star, saka ano, may meaning daw ito eh. Sa malamig, sa mainit. At sa nagniningning. At saka kumukuti tapo. Ayun po, kumukuti-kuti tap. Sa nagtitingkal-tingkal. Tatlo nga ang meaning. Ano gusto mo dito pa? Dito? Ano? Mukha mo? Yung mukha mo na lang para hindi ko ma-miss lagi yung mukha mo. Oo, yung sa noo mo. Parang sasamin ka, parang kabito mo na rin. Kausapin na rin. Oo, sabi mo, gusto ka na. Okay ka ba dyan? Dito. Mayroon mo ang kausapin mo. Daw? Gawin ko to. Okay na lang. Okay na. Oo. Friends forever nga daw, kaya pare-pareho kami. Oo. Katato ka rin siya. Oo. Kiki daw papalagin niya dito. Dito mo palagay o kiki. Kiki. Peanut butter. Ang lagay, nakalagay mo dito o siya. Yan mo kay Ann. Tapos nakalagay dito peanut butter. O, di ba? Nagtawa naman siya. Mga estudyante, oh. Gaganahan ng ano yan, teacher. Basta Hindi na na sa lakad niyo. room. Saan naman ang ano? Lakad niya. Tapos na naman ang aura. Nag-vlog siya mo. Asan yung ano ko na yun ah? Alin? Yung nilad mo, kamo. Sinid mo? Ano, pinit ko. Hindi mo ako tinag. Hindi. Bakit naman to? Ako yung binito. Ano, ano natin tatay ko sa'yo. Itag mo. Ano? Itag mo na ngayon. Baka mamaya busy ka na naman kay Teka Masa. na. Wala akong kabibisihan. Matutulog ako. Good girl ako ngayon. Andito yung 4 na Marites. Oh, may ano kami. Oh, may tawag dito. Anong tawag doon? Yung na-invite? Na-recruit. May na-recruit kami. Isang Marites. Si Heide. Hi, kuya. Anong Bata latest? pa yun. May bata ka pa ba? Ay, Marites daw. Anong latest? Anong latest daw? Oh, anong latest daw dito? Latest, magpapatato kaming lahat. Iisa. Ah. Pero magkakaibang size. Ah. Magpapatato kami. Pero magkakaibang size. Hindi na nakibo. Ano ko na sa'yo? Bungaw. Baka ikaw bungaw. Bungaw. Laki ng masa dito. Ha? Ang
isin mo nga yung picture. Ah, ay, ako. Alam naman bigla, tayo pa nga hindi bigla, di ba? Sandali. Pag nakaplano, hindi natutuloy. Huwag magkaplano. Pag nakaplano daw, hindi natutuloy. Pero pag hindi plano, natutuloy. Lumipad yung ano eh. Oo. Meron na. Pinapagandahan nga si Lolo. Oy, lagyan mo daw ng stapler sa kasinulid. Yung brace mo. Hilahin kita. Pupunta sa kumunod. Andyan na ba? Baka maisin ko ay Kamil. Hindi Arnel. Aray ko. Ngayon siya naman yung nag-aaray. Masakit. Si Lisa naman yung nag-aaray. Siya yung batikan na nagpapatato. Uy, kahit naman batikan ako pong masakit din na kasi. Nasakit nga rin. Kahit dito nga sa may pa ako. Ang sakit. Nasakit, pero ano. Rider pa yun, mas malaki pa yun ha. Malaman kasi. Masakit. Oh, malaman yung ano niya eh. Sa akin, wala, buto-buto. Aray ng aray si Lisa. Sabi ko, batikan na nga nagpapatato. Bakit? Mas mataba. Oy, nag-comment si si Jean. Si Jean Marcia. At saka si ate. Aray, sabi na ate Agnes. Si ano, si ano yan, si Anita. Presente ka lang po yung nakakapagtato. Ngayon, Yung si pumasok Lisa. na ako. Dati everyday. Oh yeah, bigyan mo na yung po. Kuya, Sino po yan? Gano'ng kalaki? Ano ba yun? matatakpan lang to. Ay, ito pala yung top. Hindi naman masyadong malaki. Iba mo naman, abot dito. Joke lang. Naririnig ka na. Sige, bahala ka. Magsalita ka pa. Naririnig ka na. Lakihan mo. Sabi na dyan. Ganito lang pala ito. Ganyan lang yan oh. Ay, pukin mo. Ay, tumalon. Nandito ka naman yung pinutay ko sa gitna ko din po. Ang pagi ko pa paano ka niya. Laliman mo. Wala na hindi ko ya. Tapos na. Tingnan mo kan lumingon. Ano yun? Pag lumingon ka, yawa. Ang ano daw. Ang tawa sa galak. Tinatawanan si Lisa. Ay, masakit. Parang ang kate. Hindi masakit. Alin ba yan? Yan? Ito. Hindi ka niya narinig. Yan Suma. pa. Ang mas big ko to. Hindi naman din lalaki. Tapos na. Saan? Si Ampang Lola, si Lola na lang. Ito. Si Lola na Pansin mo lang. yung ano mo, bawal yan. Hindi. Alis mo yan. Abot. Tanggalin ko ba? Tanggalin mo yan. Tanggalin ko yung ano. Hindi ka narinig. Sige ah. Tatanggalin ko yung siya. Ilakas mo. Hindi ka narinig. Bakit? Hindi si Densya. Aray. Densya mo. Sabihin mo na. Bakit? Tingin na sa'yo ang pang... Hindi na ako naaaray. Maano na to, yung Huwag ka daw mahid umaray na. kasi mas masakit daw yung iniwan. Hindi nga ako umiyak eh. Surdo talaga. Tas kuya. Gutom na Ayan, ako. mo na. Saan? Gutom na ako. Video dito.
Bakit pareho lang kami? Hindi, may buto eh. Ano yun? Sakto lang naman oh. Araw sa kanya. Oo. Hot mama kasi. At mama yan. Pero may apo na yan. Saglit lang. Saglit lang pala siya. Mag-aano din siya mamaya dyan. May nagkastalit lang niya. Alam mo, Batit lang. At lola na yan, kala nyo. Medyo kapalan mo, kuya, yung ano yung... Laineng. Sikat mo. Madamdama ako pa niya ang pangi. Hindi pa nalpa. Malapit na din ako magkakaapo siguro. Charot. Aray, masakay. Amo na. Pipigil mo ba yung... Ano pa nga. Pinapanood ko yung live ni Lola. Pag kumuta ka na pala sa sakit, wala ka nang mararamdaman. Hindi, wow, sana all. Puta ka na umutot sa washroom. Oy, hintayin natin yung ano, wag muna tayong sasakay ng metro mamaya. Kasi hintayin ko yung kaibigan ng kapatid ko dyan sa metro. Kung saan tayo. Anong oras? Mamaya, pag-ano na tayo. I-chat ko lang siya. Hanggang 6:30 lang ako. Hindi, saglit lang. Babayaran ko lang yung load. Ngek! Pwede ka lang dyan? Yung dating tinita mo? Pero malapit naman na tayo. Saglit na lang tayo doon. Sandali ka? Oo, tapos diretso na kami pagkain. Pag-aabutin pa ng oras. Mamimili ka pa ah. Kaya nga eh. O kaya punta ka muna dyan sa Wilson. Habang tinatatuan kami. Tapos bumili, tapos na kayo tawagan mo kami sa baba. Pwede ka na. Isa nagpang. Isa nagpalingki. Oo, Mamalitin magpapatato kayo. ka pa? Sige nga kung kakayanin. Oo, Maliit sige. lang din yan. Ha? Maliit lang din yan. Patakpan lang yung Di saglit na lang. Wala naman ako maraming bibilhin. Mayroon pa akong tatato. Meron pa sa 70. Ano, malaki? Maliit. Mga ano lang yan, mga maya. Sige. Dito na rin ang tamtad. Mura ka. Diyan ako sa, ano, O sa lulu. oo, sa dulo. Dito kami naman. Tapos tawagan niyo ako pag tapos na kayo. Para bababa na kami. Madali lang to. Pagkay kami pa yung mata. Ano daw? Magbayad tayo. Ay, saan naman yung bankera na Ayaw, ikaw naman muna. May ano naman, may nakadeposito ka na. Walang problema. Deposit. Deposit. Diputa. Deposit. Diputa. Diputa. Ano din sa kamay ko yan, no? Masirap. I-scan ka mo ng pang-adi pa. Ay, ilagay mo nga yung ano ba? I-scan ko na. Bakit? Hindi ako nakaano. Tingnan mo yung sa akin, may ganito. Yung sa kanya, wala. Bakit wala sa akin? Iba na din sa akin, wala na din. Iba yung ano, iba yung... Wala. Bakit wala sa akin? Scanner niya. Hindi kayo lalabas? Hindi kayo lalabas? Aba, lahat. Ha? Wala, walang scan. Wala yung scan. Ano yun? Hindi kayo pupunta sa ano? Scan ko. Sa pinupuntahan niyo?
lagi naman kayo Kita mo rin lang. Tapos na Ayos oh. Balik na. Parang langgam. Balik lang naman. Kaso nga nang masakit din. Ay, sakit. Sakit talaga. Sakit-sakit. Oh, may discount si Kuya dito. Kasi Saan ito galing? ano din eh. Saan galing? So, ganon yung Tagalog, wala. Ay, lagi din sa text na yan. Taga saan? Bibili daw mo na longganisa. Kaya naman. Taga saan? At sumandel? Madami din yata ang katawagan niya eh. May Hong Kong. Naririnig ko. Mamaya. Patingin nga yung sa'yo kung nag-ano na oh. Nagmaga. Ano eh. Aba! Niya. Sabi niya, pag milk tea in kayo metro, sabi niya. Eh, sabi ko, 4 tayo. Huwag na. Magpamilti sa'yo? Siyang magpapamilti? Niloko ako. Ako lang siguro. Siyempre, alam naman pati kayo. Aba, edi wow. Saanin ko na. Manuya. Ikaw lang ba? Ang 14 isa. Ako mag 20-30-40. Medyo yung bayad ko pa. Gagaling po. Sa amin, 4 kami. Sa amin. Malig ah. 14 lang daw ang milk tea doon. O di ano na lang tayo, mag-share na lang tayo ng kalahati sa kanya yung ano. Para hindi mabigatan sa kanya. Kasi kami. Tantaw yung pag-milk tea yan. Doon nga mismo sa ano, sa Rico Metro. Kasi Riga? niya dadalahin. Ang layo-layo naman, Riga. 2 metro na nung yan on. Kaya doon kami mas malayo pa yung Atsman eh. Ba't di mo lang mapunta dito sa Katwa? Ha? Hindi daw siya makapili. Bakit? Yan. Sa metro na lang sabi. Tumatanda lang, hindi pa pala tuli si kuya. Aba? Sino? Sino tinutukoy mo? Kaya nga.
Ay, yabang. Yabang, support naman. Kita mo? Yeah. Tapos support. Ay, hindi pinatos. Ay, sana all. Yun ang malaki mong pagkakamali. Habulin ka nga ng chicks. Support. Yun daw siya na. Ano sabi niya? Nagpatuloy siya. Pare-parehas. O, video nyo naman. Wala naman. Binidyo niya kayo. Ate, video. Wala akong pitch pa. Ay, Meron, ah. Isa naman naman. Ano na? Ay, ayun pala sa kanya. Nakawin na. Hindi ako nag-video. Parehas lang din. Kasi nga isang ano yung ano. Asan yung sayo ang pang yung init, di ba? Ay. Sa Pinas, talagang ano yan sa atin sa Pinas. Pero sa Nepali, hindi sila nagpapatuli. Sabi nung Magkano? nakasama ko sa trabaho. Mga Indian. Mga Indian din. Yan, mga Hindo. Pag Hindo. Okay na kuya? Isa lang. Magkano itong tatlo? Yung mga Nepali, hindi din. 250 na lang. Sabi nung kasamahan ko sa Kuya, 250. Nagbabatit-lit manong. Kuya. Magkakaiba yung ano, karayo. Buti sana isang karayo. Hindi naman pwede kasi isang karayo. Inya mo ni kuya, hindi pa mo pagkatawa. Pinisaro Hindi, doon. hati tayong tatlo. 220 na doon. Tap na dahil yung kami. Kaya Kaya bang ang dami. merida, may dewa. Kuya, magpapatato pa ako. Tawanan kayo ni Ayan Ate. o, magtato mo kuya o. Tapos ito Meron pa. Hindi, bukod itong bayad dito sa akin nung bukod to. Babayaran Saan ba? muna namin yung, Ah. yung tatlo yung Oo, sa akin. nagkataon Ganda, mo yung tapos ang dapat eh. Ang dapat katuan mo, si Kape, ikaw ka, di ba? Pag nakabayad na kayo, bumaba na kayo. Kasi titingnan ko. Sino pa kaya- magbabayad? Ikaw ang magbabayad. 250? Kuya, ibabamutan niya. Ay, iba pala yung ano. Bakit ate hindi ka nagsasabi? Ay, design. Kuya. Hindi, sinend ko sa'yo kuya. Sa WhatsApp? Sa messenger. Ay, iba pala Send mo ka yung sa style ng titi niya. Parang luya daw. Anong titi? Wala, hindi man pinakita kasi bawal. Bakit ano nangyari sa titi? Kaya pala hindi siya nagpapatuloy. Parang luya ang style. Sanga-sanga. Ay, gano'n? Luya. Sige, 83 tayo. Ah? Kita malampa. Wala akong budget. Babamutan anya mo ni kuya ni. Na? Mamaya, bibigay ko. Ano ba? Hindi ko tayo magiging balay. O sige, ako nang babayad. 250 yun. Oo. 220. Hindi mo. Niya mo ni kuya ni. Piniset sa hagas may sapay ko. Ano naman? Habang tumatagal kuya, tumataas yung presyo. Pag Hindi nga, tinalag mo. dapat nga ano, dapat nga 100 talaga ito na. Bawat isa? Minimum ng isang piraso. Di ba kuya? Ako na lang babayad sa dalawa. Tapos bumaba na kayo, mag-slice na kayo. Baka magsilayas na nagbibigay po kami ng ano. Send mo nga sa WhatsApp. Isinend ko sa'yo sa messenger. Ang kaming ka na, video call kami kini. Kinilaan tayo na. Danugin ka. Ito, ano ka ta, cellphone ta, kuhala. Pagkakta ka. Bilit lang. Oo. Magkano yan? Huwag mo sabihin 250 na naman ha. Mamatay na ako dito. Sige, buong tulad tanga ko. Tanga gasote. Ay, ako. 300. Tagalog ata kuya. 300 dyan? Hindi, lahat na. Lalabas daw kami ng pa. Kasama to? Oh. 250 sa ko. 250, tapos O, sige. 50 sa kanya. Ibon. Yan na. Isa lang. O, mas marami naman yan. Ba't 50 eh? Dito tatatlo. 100. Hindi nga, may karayom naman. Iba yung karayom sa inyo, iba yung karayom sa'yo. Ah, so Iba yung sa binabayaran akin. yung karayom. Ah, see. Sa susunod, magdala kayo ng karay. Kino may puso po lang abasit lang manaw 20. Kasi karayong kumot lang ang sa'yo na. Pekam. Hindi na yan ito pa. Hindi na na. May kamay dagong kan.
Kaya pa natin, bulang yaw. Sige ako nang babayad. Saka mo na lang bayaran. Sige. Ay, di karayo ko kuya atas ko. Iba nakit yun ni 20. Kininamon kaya apa yan ka puso lang mo. Natuli na siya. Malaki na. Nagmessage sa lang lang. Bulo kasi nakit. Hindi tayo bibili. Ay, sino? Akala ko ibang lahi. Isa nga sa yung titi niya. Ay, may isang Parang luya, kaya pala hindi siya nagpatuloy daw. Baka may sakit na. Ngayon, inopera, inayos. Inopera. Natuli na siya. Inopera pala yung titi. Kasi parang luya daw. Yan hindi. Sumasagot-sagot. Diyan, tipisan. Then siya. Mahal mo. Magkano daw siya? Pwede ba yung law? Tatlo? May COVID, kuya. Ano? Isa-isa. Okay lang yun. Hindi pwede. Iba-iba talaga ang karayom doon. Iba. Iba lang iba. Kung isang karatuan, isang karayom. Ay, ginawa na yung ano dito kami mo magtajil plus ano kayo. Ha? Ano ka mo? Ito. Ako yung sago. Hindi. At ikay saging Hindi lang. daw. Hindi. Iba. Kakaiba daw. Isang daan din daw sa Oo, One kakaiba. years lang sa amin. Bakit ang layo? Ito nga yung habulan. Ito. Kaya nga, dito. Dito. Isa, dalawa, tatlo. Ito, diba? Dito. Oo, kasi yung sabi ni... yung sabi nga, Gusto mo ba iba-iba papunta yung dito? karayom namin. Oo, Kaya pumunta dito. magpapatato pa si Imor, kaya mura sa kanya, nakabawas. Kasi iisa lang karayom ang gagamitin sa kanya, yung kan sa kanya. Magkano kaya lab yun na dito? Yung pinakita ko sa'yo no? Diyan. Oo nga. Yun nga, isang karayom, isang tao. Kumbaga sa titi, isang isang Di puta na, punta na sa titi. Baka hindi din siya pupunta eh. Ay, uwak na yan. Uwak talaga yun. Uwak. Yung search ko. Aba, ang dami ah. Itong malaki, dito. Tapos, dito kuya. Kasi hahabulan ko to eh. Dito, Alam sa ko. ganun. Ay, sorry. Sa ganun. Ha? Dito. Dito na to. Dito. Oo, masakit yan. Patingin nga yung ano mo ang pang dito ah. Ang kati. Ano kamutin? 50 pesos. Alin? Uwak. Ano to? Yung ano, laweg. Dadagitin niya mga... Tago ka, dadagitin kita. Ano kami na ako siya? Yan, ganyan ba ang ano? Oo, ganun yung isinan ko sa kay kuya eh. Gutom na ako. Hindi pwede. Ayaw. ha? Hindi kasi pwede ko yan na isa-isa lang. Hindi daw pwede lab, hindi pwedeng isa-isa ay isa lang gamitin sa tatlo. Parang sa ano din ba? Sa vaccine.
Maano daw, baka magkakaano eh. Ba't ang dami ito, kuya? Ano ba yung Hindi, tawag dito? lima lang. Hindi naman natin kasi masabi na wala Maano tayong siya, Oo. ma-infection ba? Alin yung malaki? Itong tatlo. Tapos, Ready ko yung... ito. Oo. Ito na ba yun? Ito siya. Ito. Ay, ito ba? Ito, ganyan. Iba man yun nakabukang pakpak. Ah, iba to? Eh di ito, Ganun similar kaya? dito. Ito. Inom kayo siya? Tapos ito. Tapos ito. Hoy, Huwag na yan. Tapos ito. Kasi di ba 5 lang? 1, 2, 3, 4, 5. inom kayo? Lima. Hmm. Huwag to, parang Inom kayo? pupok. Inom kayo? Ano? Parang ano ko yan? Bakit? Ha? Saan kayo pupunta? Baka pagkaabot na naman tawag ko eh. Wala na naman akong maano sa'yo. Kasi pag ito pinalagay ko, hindi mahabulan ito. Hindi. Ito lang yan. Oo. Iba yan. Iba Eh, gusto ko mahabulan ito eh. Yan sa'yo. Mga, akala ko magagamit Kilo kayo. ganun. Oo. Intan. Ay, magdandat mamaya na lang. Saglit lang naman yata yung patato ka ba, be? Oo, kung kakayanin. Ano? Ay, ano na, mag-alas 4 na. O, mamalingki na nga kayo para saktong pagbaba ninyo dito. At pagbaba nyo, pagkatapos nyo doon, tawagan nyo kami para kayo tapos na kami. May ilang minutes yan, kuya. Dali lang to, mga ano lang siguro. Ano yan? O kung liit yan. Eh, pag nakalipad pa yung isa, balik-balik ko yan. Hindi na tayo nakakain. Kakain tayo mamaya pagkatapos. Magkakain doon sa may ano. Malapit din sa malapit dun sa dentist sa AC AC ba yun? Paalam na, nagpaalam na to. Para pagkatapos nyo, Yan sa nesto. nakapamalingki na kakain na lang tayo. Di ba may Hindi pa malapit na nakain. nesto? Alam niyan yan, no? Malapit dun sa dentist na Filipino dentist. May gato ka? Oo, may lugaw doon. Masarap yung lugaw doon. May nakiinuman ah. Kakanda Tama ka. na, pag ano. Alawak bar yun. Ay, alam ako. Ay, nagkakantahan. Intan ang kam? Intan? Alawak bar ba yun? Intan? Ay, ka nagpanagkit pa. Alawak Para sabay-sabay na tayo pag pag metro. Ate, korkoritos na kodong ka na. Sakada ka. Napunta muna daw kami sa ano. Sa... Rizal. grocery. Oo, takot din magutom eh. Ay, tingnan mo kasi dito may grocery nga doon sa PVC. Mahal dun, be! Mahal nga sa Spanish. Mahal Kasi sa pang ano yun, Spanish. Ano ka? Pang red skin yun. Kaya nga. Sa Ako Spanish mura lang din dun. nga. Ba't ba ako magbibit-bit? Mahal talaga doon. Mahal Kahit dun. Mga organic pati. Diba? Sa sok nga yung pajibar. Kahit sa soup, mahal. 13 sa imuod. 10 lang. Hindi ko tapay niya. Mamaya, babalik kami dito mamaya. Saglit lang. See you later, alligator. Uy! Saan mo ba? Ito, kasi may Bibili silang sabon doon. Boy. Ito, dito yung sa... Bibili silang sabon doon. Bibili kayong sabon ng pang? May sabon doon. Oo. Hindi ko ako na. Masakit kaya yung piglat kuya pag tinamaan? Yung sabon na Labas daw papaya? kami saglit. Yung sinasabi ko? Oo. Oo, Meron doon? meron yun. Magkano yun? Tapos ano? Magkano yun na? Hindi. Kasi Ha? hindi daw siya sa Rizal. Magkano yung sabon, be? Balik din kami agad. Ano lang yun, 2 dirhams. 2 dirhams? Yung padala kang size.
Bili mo din ako sabon. Ay, di na ako pinapansin. Uy, Ha? Hindi, yung ilaw saan ilaw nito? dito. Yung yatang gitna. Kuya, masakit ang bangko. Dali. Tanungin mo nga yung ano, yung sinend ko sa'yo noon. Kung magkano yun. Tayo kami. Yung sinend ko sa'yo noon. Minimum wage. Minimum wage. Oo. May piklat din ako dito, parang 5 pesos. Tinubuan daw ako ng ano ng bata pa. Sandan pa rin yan. Malaking pigsa. Ha? Next time. Labas lang kami saglit na ba? Uy! Anong, Bili niyo ako ng sabon. anong sabon? Yung sa Yari. Yari? Yari. Nakalak. Nakalak na. Nakalak ka mo. Magkano ba yun? Ano lang Nasa yun? dos yun. Nasa dos. Yung alam mo naman nasa dos. O ito. Alam mo pa. Ato. Medyo dito kuya. Ano ba yun? Asa mo yung pera ko? Wala na. Ilan ba? Isa pa. Anin? Tatlo lang. Aguray! Huwag kang ano. Itig na nga rin din. Apin nga rin. Wala. Pinhigam. Higa ko? Kawal. Ganon. Ganyan. Ibon mang may layang lumipad. Ano kuya, okay na tayo? Abot pa yun. Abot ka pa? Kung aabot ka pa. Okay na tayo sa presyo kuya. Sige. Tapos hanggang alas 5. Mag-aalas 4 pa lang. Madali lang naman yun. Oo. Iitiman ba yun? Alin? Yan. Oo. Hindi may isang... Parang nahirapan ako sa pwesto mo ba? Hindi naman. 9. Pwede naman umayos. Ito man lang. 13. Pag initiman nyo, matatali yung piklat. Baka masakit yun kaya. Matagal na naman yata yung 13? piklat na yan. Matagal na yan? Oo, nung ang maliit nito si baby Okay. na inom ng gatas. Nabagsak yung baso, babasagin. Matagal na. Bumagsak sa papag, tumama. Ay pagbagsak ay patilos na gano'n, no? Diyan tumama. Ang dilaw para ng taba ng tao. Madilaw. Nakanganga kaya yan. Dati yan maumbok. Nagplat siya. Buti. Si Upil bagay mga piklat no? Ano yung Keloid. keloid? Na maumbok dati yan, parang pang linta. Di ba pa siguro ito? Yung palaging kasama nila, may jowa ni ano yan? Ni Justin. Baka. Yung malaking babae? Baka. Pero alam ko maganda yung ano yun. Parang masasaktan ako. Hindi.
Malapit na mag-14 ng ano. Marunong ka mag-lettering, kuya. Oo. Bakit? May name kasi yan. Papalitan mo. Hindi ko na-name yun. Mataas ng palitan, di ba? 14. Uy, 14 nga, kuya. 1396 lang. 14 Sa MOA. Eh, dun sa ano. Saan ka nagpadala? Hindi pa nga ako papadala kasi kuyawa. May nahingi nga si Angie ng ano. At mag-ano daw sa dibo ng anak ni Mian. Gano? Mag-18 roses? Oo. Pangalan din ng ano mo po. Parang madilim ang ano no? Wala ano. Umuulan yata. Pag umulan yung mga sopa dun sa terrace. Ipasok na yung madam at ni Sir Lin. Parang blade ba kuya yung pangkulay? hindi. Mas marami. Bakit hindi nagbibira sa Sa Russia? yung Russia, inatake yung ano? Ukraine. May natin silang hindi pinagkasundoan. Pinagbabatian. Dapat pinag-uusapan na lang yung mga ganun. Kaya nga pinatigil ng ano yan. Pinatigil ng US. Yung US talagang ano yata yan. Patulog muna ako.
nag-umpisa na naman sila ng Hmm. yung face mask daw hindi na mandatory. Di ba na ganyan na din noon, dumami na naman yung ano, positive. Hmm. Pero siguro hindi na yan, magiging o ano na yan. Halos Wala na yung COVID, may kapalit na gira. Ay, di ba ka nang mawawala na din, di ba naka-green na itong Dubai? Tapos biglang tumaas yung ano, yung case ng COVID. Oo, nitong magpapas pa, no? Hmm. Ako ngayon na pas. Sa akin paglalabas. Mag-ingat daw ako. Ano siya ang tamaan ng COVID. Hindi na siya nagsabi na mag-ingat ako. Kala mo naman ako lang lumalabas. Eh, siya nga Mas pala. mahihina ang ano nila. Ay. Mahina sila sa sipon. Si madam lang na positive. Pero magkasipin sila ni sir. Oh? Kahit meron? Si madam hindi yung ano sa kwarto nagkulong. Hindi. Oh? Kahit yung mga tissue niya, doon din niya matapon sa basurahan. Ako pa nagpupulot. Sadyang Siguro ano. kung ako yung nag-positive, nandidiri na. Sino nagtato sa'yo, kuya? Ikaw din? Hindi. Sino? Yung kaibigan. Uwi na sa Pinas mo. Hindi na kayo umuwi. Dito na yung ano. Baka kapag nag-open na. Okay naman. Wala namang quarantine. Eh. Mahirap pang biyahe papunta sa akin. Oh. Wala na rin ano, wala na rin swab test. Wala pang biyaheng bus. Kailangan may personal. Okay lang sana na kung nawalang quarantine. Intayin muna din naman yung ano, tapos may swab test din dapat. Diba? Aalisin na daw ang swab test. Swab test. Dapat hindi yun ialisin. Kasi may makakapasok sa ano yan. Hindi, sa sa mga Pilipino yata, wala nang swab test. Pero sa Mga ibang mga lugar, dayuhan. mga oo, may swab test yun. Eh kung kagaya natin mga OFW, kaya Wala. Pag pauwi tayo ng Pinas, wala. Sana meron pa rin. dapat na meron pa din yun dahil makabana may yung iba may dalang virus. Nabasa ko sa ano eh, sa labor. Nagaganyan naman sila kasi malapit na eleksyon. Oh, Hindi sila naghihigpit-higpit. Tignan yung nangyari sa India, di ba nag-election? Dami na. Dami nang matay doon. After ng election. Halos natutumba na lang sa kalsada. Parang sinusunog na nga lang ng aso. Tapos wala na silang... Ang baho siguro dun sa isang lugar ng India. Ano? Tapos wala nang tawag dito. Bakante sa ospital, mga nasa tabing ano na lang naka-oxygen. At saka yung India parang ang duming bansa. Kung titingnan mo parang ang dami. Mayroon din kasing sa India, mayroon din squatter area. Kahit na sa atin naman meron din party-party lang, pero parang sa India parang dumi. Merong ano, Sa Lebanon ano? yung mga maputi. Kita mo sa Lebanon? Maano din. Madumi. Parang Pilipinas. Mas madumi pa nga sa Pilipinas. Pero ang ganda sana ng ano nila doon. Mas maganda sana yung tawag dito. Mas maganda sana yung klima doon. Kaysa dito. Pero madumi. Punta na naman din siguro yung amo ko sa pagkatapos na naman. Iwan ko kami. Pupunta doon. Ayos naman ako doon. Pero pinapayagan naman ako nung lumabas mag-cook. Kaya lang wala naman ako doon kakilala. Saan naman ako pupunta? Matanga-tanga lang ako pag anong gano'n. Sabi niya, punta ka doon oh. May malapit dyan na beach. Sabi nung amo ko. Umalis sila. Gusto mong lumabas. Niwanan ako ng pera. Niwanan ako ng pera. 1,000,000. Tawang-tuwa ako ng pera doon. Sabi niya, bibigyan kita ng 1,000,000. Nagulat ako sa iyo.
Ang dami naman yan, 1 million. Yung pala, kunti lang yung halaga. Magpapabili pala ako ng kape. Ito binibilihan ng kape. Hindi. Ako nililista ko kung ano kailangan ko. Cream silk, shampoo. Binibili sa akin gano'n no? Nescafe. Ang pinapabili ko, 3-in-1. Tig Isang 8. ano yun. Bibili niya ako ng isa-isang kahon. Nililista ko yung mga kailangan ko. Kung cream silk, shampoo, body wash, napkin. Kung anong gusto ko sa tinapay din, kung anong gusto kong palaman, nililista ko yun. Mayaman naman yung amo mo. Wala naman. Ang pakibili mo nga ako ng ano, Nescafe. Nescafe? Nescafe Gold. Yaman yan, gold. Ilang gram? Yung maliit lang, yung pinakamaliit. Okay, Nescafe gold. Okay. Oh, sige, thank you. Kaya ganun yung binibili ko kasi pag may malaking kape sa bahay, naa-addict ako. Kaya pag natapos yun, papahinga ako talaga. Ay, wala na. Oo, pag talagang ano ko kasi nga pag yung malaki talagang Black coffee ka na. naa-addict ako, oo. Na-addict ako sa Kape kape. 3-in-1 na Nescafe na creamy latte. Dati nag-ano ko ng kape na malamig na nga. Malamig ako. Summer na daw. Oo, kaya ganyan. Kaya magsasarado na yung Miracle Garden. Pupunta na daw kami sa next week. Namamatay ng mga bulaklak dun. Sabi ko, sige. Sabi ko, ano, ito'y ano na final na ito ha. Sabi ko, baka naman ang mga jowa ninyo ay sabihin pa ninyo may date kayo sa 6. Yawa kayo. Kaya yung dalawa ay nakit ko, pag nagpaplano kami, hindi natutuloy. Kaya mas mabuti pa kung walang plano. Huwag naman plano-plano. Hindi matuloy-tuloy. Kami dapat may plano. Gawa ng pag walang plano, mamaya nakauuna sila sa ano, sa jowa nila. Kami, hindi kami paplano kang pupunta. Paplano kami lalabas. Sama-sama kami. Pero hindi kami nagpaplano na doon kami pupunta. Kasi pag nagplano kami, hindi yan natutuloy. Iba yung naaano. May ano pa. Sabi ng isa, o akala ko ba mag-visit safari pa tayo? Sabi ko, abay, isa-isa lang muna. Sabi niya, magsasarado na din daw doon. Ano na masawa natin yung puntahan? Tapos yung isa, nangangakit sa Ras Alakay mo, mag-overnight daw doon ng ano. Lamig. Sabi niya, papayagan ba kayo na sabi ko, papayagan siguro ako. Ano lang. Galing sila doon. Ano sila doon, 3 gabi. Tapos may dala pa sila. Yung higaan na ano. Matres? Oo, nasa water. Ay, yung ano. Sabi ko, pwede mo naman. Tapos makatultis. Makahiga-higa siya doon. Yan o. Pagkatapos ng isa mo, isa pa yung pinakamalaki. Apat na yan? Yung ina. Yan yung nanay. Dapat ilagay mo bang maliit yung apo mo. Buti hindi pa nasusundan yun. Ayun. Bala sila. Ikaw kuya, may apo ka na din? Saan ang Ito anak ba mo? panganay mo kuya? Ay, ano ko iho.
bakit iisa? Sino bahala magkalat ng lahi? Damihan mo agad, tutoy ang ano, at ba, iisa-isa. Ako tinatlo ko na agad ah. Dalawa lang nga sana ay humirit pa. Sarap na nga umuwi sa Pinas. Ako uuwi sana kaso naisip ko. Nakagastos lang. Pero ako bago ako umuwi, isisecure ko muna na nagtrabaho akong babalikan. Hindi na ako magre-renew dito sa ano na company na ko. Ba't nakakompany ka? Nakakompany ako yan. Ginamit ko yan para mag-cross country. Ano, pangit ka ba din? Nagpaplano yung amo ko umuwi ng Pinas ah. Hmm? Magbakasyon. Sino yun? Dito yata ako nakapalito. Kasi may susi. Kapatid ka lang. Nag-ano? Nagbabakasyon sa Pinas. Mama mo? Oo. Hindi kasama ka ako. Ayokong magbabakasyon din ako, sabay sa kanila. Anong klaseng bakasyon yun? Eh, hindi kasama ka nila dun sa ano. Ah, hotel. hindi ko bakasyon yun. Kaya nga, magpaalam ka kahit 1 week. 1 week lang? Isang buwan ng bakasyon ko, 1 week? Ay, di wow na. Hindi. Hindi ka magbabakasyon ng sayo. Sasama ka lang nila, di ba? Kasi Ay, may bakasyon ko nga din yun. Yung bakasyon nilang yun. Oo. Isasabay ka sa bakasyon nila. Ewan ko, hindi pa buong plano. Sabi ko, titingnan ko kung uuwi ako. Hindi, dapat bukod yun. Kaya nga. Pero yan, pag uuwi, mga 1 week lang yan. Pag uuwi ng Pinas yan. Mga 1 week lang, hindi yan Habang magtatagal. nagbabakasyon sila sa kanila ka, after nila, balik dito na sila sa Dubai, maiwan ka dun. Eh, di wow na. Di ba? 3 weeks? Saan na lang? Ang sakit. Sikit. Sikit. Huwak. Itim eh. Ano lang pala kayo, itong isang ano ko, yung magkakamag-ano kayo. Okay lang. Hmm? Okay lang. Okay. Hindi masakit dito. Hindi naman. Mahirap pag kami yung ibang Ah, kasama. may ano pa pala yun. May number pa palang nilalagay. Para saan yun, kuya? Sa bilis. Bakit ba kuya yung minsan yung tato nagsusugat? Bugbog. Ay, kasi nagpatato yung asawa ko. Bakit nagsugat? Oo. Bakit anong ginawa niya? Pinas? Baka nakukuskus niya. Sa gamot kasi dapat ginagamot talaga. Dapat nilalagyan niya ng train. Sabi ko, Saka huwag nilagyan ng Vaseline. sabi ko uminom na lang siya ng ano, antibiotic. 3,000 dati. Huwag niyang kutkutin. Masakit siya. Bigla. Masakit? Mura na yun. Katulad na yun. Tapos sa kabila niyang braso, meron din yun, bandwire. Tatuan na kayong asawa. Ang galing na sa ano, believe.
Sabi nung anak kong binata, ako din ma, wag, baby ka pa. No, baby pa ako. May baby na nga ako. Ay, sana all. Ilang taon na ba ang pangalan? 19 na kuya. Maaga kasi akong lumandi eh. Kung hindi ka tingnan. Bilis lang, minutes lang. Nabot ka pa. Sakit sa pitlat. Papatakpan ko din sana yung 5 pesos ko dito. Pero hindi naman masakit. Yung ano lang. Ayoko nang may kulay kasi yung kulay nagkukupas. Kaya mas gusto ko yung black. Yan eh. Oo. Kaya ayoko nang Talaga masyadong ba kulay. kuya? Nag-prepaid yun? Katagalan. Mas tumatagal ka. Eh di ipapaano ulit. Yung kay Lisa. Yung feeder niya dito sa likod. Kupas na. Malamig. Malamig ba sa labas? Maramig na hapon na. Pag naumpisahan na yung tato. Maadik ka. Lubat. Lubat na kuya. Maghapon na din si ate nagagawa ng ano. Ano ba yan, te? Chicken? Hindi, bago. Muslim ang amo mo? Ha? Muslim? Oo. Pareho. Ang amo ko yung babae, Muslim yung ano, Christian. Pero pag nagraramadan sila, hindi ako nag-ano. Kahit nagbisita sila. Hindi nila ako nauupitan. Ewan ko din, mag-aano yung amo kong babae. Pagluluto ba niya yung mga anak niya?
bili ng bike yung amo ko. Isa sila. Pinapagawa yung mga amo ko. Tapos na kuya? Tapos na. Oh, Ang hapde. Nasugat yung kidlat. Next naman ang mga ibon. Ibon ng Mahilayo. Ganda. Saan sa kasunod? sa susunod. Sa puwet? Marikos-ikos. Patatuan mo na din ako. Okay na yun. Tapos, ano, after, padagdagan mo yan kasi nanganak na ibon. Balikan mo. Ano ko yan? Okay na doon tayo. Yung sinend ni Sarah sa'yo? Send mo nga sa akin. Sa WhatsApp ko. Wala naman akong WhatsApp mo. 050. One five zero. 287. Ito kuya. 300 ano? Po ng pangalan. Kuya Tato. Ito na nga masakit eh, yung kidlat. Kasama dyan tayo ko nyo dito. Hindi ako nagdati. Ginarag na ulit yan. Saan yung nangyari nyo dati ulit? Send mo. Na? Tapos yung pangalan. Susunod dito na. Is, ano ko yung pangalan ng spelling ng pangalan. Nakakarap mo gabi. What? Yung pangalan ko yan na ilalagay. Ganyan din yung sunod-sunod. Ganyan kasi sila sunod-sunod. Binigyan mo ba yun? Ito nagbabaw. Binigyan mo? Hindi. Sa'yo mo ito dyan ka? Dito yan? May 30 minutes yan, kuya. Yan. Hindi na masyadong malaki yan. I-ano mo lang sa ano dito, kuya. Paano ba? Wala, nilalamig ako. Nag-uubi. Wala po kang.
magandang ano yan? Pa-slide ba po yan? Pag ganyan? Tingnan natin. Tingnan mo, yan ba yun yung may bago? Oo. Nakikita ko niya ba ito? Naman to, okay na batutan. Ilang pangit ang balat ko Maganda pala siya. nilalamig ako ha? Maganda pala. Alin? Maganda. Oo. Ano bang style ko? I will depend on you. Dublo niya. Bakit yan natapos ko? Naabutan kami ng tatay. 22 years ago yata yan. Yan yung maganda ko yan. Or pa ganito. Hindi. Pangit no? Oh, pangit. Save. Slide. Pa ganyan. Kasi pag mga rose, mga butterfly, parang dati pa na ano yun eh. Ayoko din naman. Di ba kuya? Lumang ano. Ayoko din na bulak-bulak. Ano bang maganda dun sa name kuya? Parang ano yung sabi mo sa tatay mo? Marunong ka sa mag-lettering? Oo. Ano po yung pangalan? Sabihin ko. Sinend ko na sa WhatsApp. Ganon din yung ano, yung pagkakasunod-sunod dun, sabihin mo. Yung, kasi yun yung panganay, pangalawa, pangatlo. Tadagdagan ko na lang ulit pag anak ko. Maganda kasi maputi yung ano mo. Lalong nakakaputi. Tinan. Ang mga parang sticker oh. Parang sticker na inilagay. Yung kaibigan ko sa week, ganyan din siya pero may feeder. Hindi pa niya pinalagay. Oo, meron may Halos sticker. mga ganyan din. Maliliit. Nung nagpatato ako, nakita niya, nagtatato din siya. Hindi ko umuti. Maganda nga yun. May gusto pa akong tatong isa dito sa bato. Kaya parang Meron pa palagay ako dito. Dalawa ulit. huwag na umpisahan. Oo, totoo daw talaga pag naumpisahan. Parang naaano ka pa. Huwag mo na ngayon. Kasi babayaran ko pa yun sa kausap. Magkano na daw pinakanan? Kung ipapakas, nasa 100 mahigit. Nasa Nasa 5,000 lang, di ba? Oo. Oo. 25. 5,000 ilang taon na yun? 12 pa yata yun eh. 100, 1,000. Mayroon pang ano. 100,000 na? Oo. Eh kung ikakas ko yun, bayaran ko ng 4 na buwan yun. Ay kung hulugan pala 4 na buwan. Pero kung ikakas ko, 75 ko lang babayaran. 75 lang? Ikas mo na. Kaya ikakas ko na. Ikas mo na. Ikakas ko Kasi na. April, oo. Ay, may yung katapos, na yung March katapusan ko ipapabayaran. Hangin. Ayan, masakit. Tapos pag hindi ito naalis yung hangin, pag naglalakad ako, parang pinupukpok ng martilyo. Hangin nga yun. Ganito ba ang sakitin ko? Ay, may hangin din ako sa ulo. Oo, yung natibok-tibok. Ang lakas. Nung isang gabi nandito siya, pinaputo ko na ito. Dito na wala na, lumipat na dito. Eh, hangin na yun. Ay, nalagay. Tapos nagkain pa ng manok. Imamay di ko yung Ang sarap
kidlat, masakit ng kidlat ng tamaan. Itong peklat ko din, no? Kulibra daw to. Parehas na ay. Magmamalat yung anak. Pangat ng legs ko ba? Nagdadry. Hindi na to nadidilig-dry na. Bibi, come to me. Susan, hiyang-hiyanan ako kay kuya. Mimi, baby. Meme na, baby. Ang dami kong ganito, oh. Lotion, shampoo ko. Galing sa hotel? Oo, dinadala nung amo ko bibigay sa akin. Mabango din lang pala siya. Saka maganda sa balat ko. Hindi ko to pinapansin. Ngayon ko lang dinala pang ano pa. Gamitin ko nga yun. Mabango yata. Ang magandang lotion, ano? Ay, maganda siya. Caroton. Caroton. Oily siya. Oily. Ayaw ko ng oily. Hindi nakaka-dry ng balat yun. Sa mapag-dry. Maganda pala siya. May lotion. Lumabas siguro itong ano, hindi siya online. Umorder ako nito, oh. Tapos nung i-deliver na, hindi daw makita yung location ko. Bumalik yung magde-deliver. Hindi makita ang location mo. Ay, meron naman silang Google. Kaya nga, hindi daw maano. Ay, nandun na sa baba ng building. Sabi ko, makit ka na dito sa ano. Hindi daw mahanap. Bullshit. Sabi ko, pinakancel ko na. So, ganda kaya. Oo. Ano? Saka ito, oh. Ano? Ano yan, parang jacket? Oo, maluwag siya. Maluwag siya dito na highways. Ganda. Oo nga. Sa online niya? Oo. Kakainis. Sabi, pinakancel ko na. Hindi daw maano. Binalik na sa opisina. Ang ipapalagay ko ng kulay ay blue. May kulay yung blue. Kulay din yan. Kulay Kulay blue. Paborito mo rin pala ang blue. Ako sa blue. Kahit ano, light blue, dark blue. Basta hindi lang sa akin yung navy blue. Yung sa akin, lahat ng blue. Ayaw ko ng navy blue. Bakit? Hindi ko gusto yung kulay niya, parang maitim-itim na. Ay, navy blue nga. Kaya nga ayaw ko nun. Ayaw mo ng dark. Oo. Basta blue. Bag lang yan. Mga 5:30 siguro tapos na yan. Ano? Oo, maliit lang naman. At saka hindi naman maraming ano, hindi katulad ng kay Sarah na ano. Nagbulak kasi ano. Hindi ba ako makakita ng ganyan? Gusto ko ng ganyan. Ano yung face mask holder? Ito? Oo. Marami to sa karama. Ang tagal ko na yung nag-ano. Hindi ako Sa online ko to kayo nga. Sa online? Oo. Saan sa online? Sa Shein. Shin? Nagkano? Mura lang to. Parang Tagal ko na yung nag-ano. mag-download ka ng Shein. Meron yata ako na. Sa Shein ako na-order. Shin? Meron ba ako? Oo, meron pala ako. Yun, mag-ano ka? Naka-ano ka ba dyan? Naka-register ka? Ito, Shin.
Ayan, hanapin mo yung accessories. Ganda Yung naman. pang sa ano, yung sa glasses. Napatatuan ko yung tiyan ko na may kamot. Puno. Si Sara Labate nga, pinagmamalaki niya yung kamot niya. Ako pa ba? Ito ang girlfriend ni ano, Nino? ni Justin. Diba yung post na Ito. bulak lang? Hindi yung malaking babae. Ay, sino yung malaking Kaya babae? yan. Oo, ito yung pinsan ni Justin. Ewan ko ba? Alam ko parang ito yun eh. Ewan ko ba? Ang laki ni Justin ano? Parang ano? Sa jewelry? Accessories. Or Accessories. punta ka sa ano, o kaya hindi, punta ka sa glasses. Ito mga glasses. Wala na. Meron yan. Hair, hat, face mask. Dito sila sa face mask. Ano ang tawag dito? Face mask holder. Glasses holder. Glasses holder, yun. Ganyan din yan? Oo. Ayan ba yun? Parehas lang yun. Ito. Ito? Oo. Maghanap ka dyan, may hanapin mo yung walang kasamang glasses. Alam mo yung chocolate niya, isang malita oh. Bigat niyan. Mga 10 kilo to siguro 15. Wala. Meron. Ay, ang ganda. Ang cute nito. May bala, may feather. Ayan. May iba-iba, pero huwag kang kumuha ng gold. Kung kunin mo si silver. Ito ba yun? Paragdagan mo pa nga ito. Kasi masakit, ang daming sakit. Uy, si Tintin pala. Ay, nakabalikan ka kay Tintin, anak natin yun ba? Si Tintin pala nagdala. Baka yun yung pinupos ni Iyang. Naka-ano ni si Dylan eh. Nahuhuli ang matatlong beses na. 2 beses nahuli. Kachat yung isa, pinsan ni Dingdong. Ay, nasan ba ang asawa? Hindi ba't kasama doon? Oo. Ay, may cellphone naman yun. Kaya daw hindi na nagsusunod. Pinaghawak ng cellphone. Ay, nahuli naman doon sa Yamahan. Katagpo. Nagtatrabaho sa inyo. Sabi ni Bibo ng isang araw sa akin, wala niya. Sabi ni Mama, uuwi na ako. Baka madamay pa ako sa mga to. Eh, bakit matadamay ka ako sumama sa pag-alis-alis niyan? Manahimik ka dyan. Sabi ko, basta hindi ka ba na susama dyan, eh, bakit matadamay ka? Manahimik ka kako. At saka kung anong makita Huwag kang, niya, hayaan. huwag kang magsusumpong. Hayaan mo sila. Sila ang makakita. Sila Baka alam mo naman kako yung nanay niyan. Baka mamaya ikaw pang balik rin. Sabi niya, "Ay, sige, tapusin mo nga naman ang pag-aaral ko. Baka madami pa ako dito sa mga kalimutin na nahihiya ay sabi. Ay, di ba't ang Sabi nga ni yung anak ni Erwin ay ano na nabalitaan ko yun na Sino? yung bunso. Si Cyril? Oo. Ay, may parang may boyfriend na rin dala. Kaya Michelle. May naka-video yun na naka-live na binibigyan ng Valentine ng lalaki ng bulaklak at saka chocolate.
Ay, ng birthday. Ay, yung asawa ni Joy Joy. Parang ang Kasama. nabalitaan ko yun ay nag-hiwalay. Hindi man. Hindi man naghiwalay. Yung kasama na. Si ano, si Tintin. Kausap ko yung kapintasan ni Ate Emil bago mabalik sa kanya. Bumalik Si na. Janjan pala yung sakit sa puso. Na-stroke na daw yun. 2 beses na daw, sabi ni Iris. Na-stroke. O sabi ko, bumabalik sa kanya yung karma. Ang laki daw ng utang nun sa karma. Sabi ni Iris. Yung mga karma, yung mga sakit na ganyan. Yan ang karma. Yung ano, yung kadaldalan na. Karma yun. May sakit yung anak sa puso, tapos yung anak ng babae nagluloko. Tapos yung asawa din niya, diba? Tatlong lalaki na daw sa Tintin. Wala pa daw namang nangyayari doon sa dalawa, di nawala. Itong patatlo na huli sa lahat. Naandun na yung asawa niya, hindi siya doon sa asawa niya magpakalkal. Ay, sabi nga daw ni Carlo, ano pa bang gusto mo? Ang bait ko na sa'yo, lahat binibigay ko. Ano pang gusto mo? Oo na. Nagbansit sa akin. Kaya sabi namin, Hindi yan nagbansit sa akin. huwag kang ano dyan, hayaan mo sila. Basta wala kang ginagawa, mahimik ka dyan. Katulad ng nakasama ko sa Hindi lang ako natatakas. Hmm? Tapos pinaka hindi ako nadulas. Baka naman kinakasama lang yung dito. Ay, yung lalaki sinasabi niyang kasama, asawa. Asawa niya, nandito nga pati anak. Ah? Oo. Hala? Asawa niya, nandito pati ang anak nila. Kaya tatrabaho sa clinic pa. Ukraine. Kinakabahan ako. 90? 7. 7. Masikit. Ako ba yan po? Seven duduan. Masikit yan. 7 duduan. I-live makita nila yung mga pinagagagawa ko sa sarili ko. Tayo. Tayo. Mano-mano pa yung ano yan. Yung kulay kuya, kulay blue. Shader.
9? 9 din? Hmm. Sakto, walang kulang. Tapos na. Tapos na. Hindi na tayo abot ng ano ah. Hindi na siguro yung Hindi na tayo mga... abot ng ano tawag dito. Riga. Bumalik ka. Ay, nagpatato. Ako na lang mauna pagka maghiwalay na lang ako sa metro. Asan na yung pati? Wala na eh, late cut eh, makasabi ng ganyan. Kaya naman pala nag-short pare. 12 ito oh. Oh. 12. Nag-sale pa siya. Matamaan kasi yung nasa Ay, kaya dumugo? Ilan yung sa tapukot? 83? Iles to. Turmeric man ito. Oh, meron. Oo. Sabi ni ate diyan may papaya. Pwede ako ng papaya? Hindi na kami nag-ano Mamadali na, hindi pa ako Ganda yan. Maalis yung hangin mo sa ulo. Bigyan na lang kita ng 70. Yeah, Ay. Bigyan mo ko 30. ito pala. Wala na ako na ano. Wala na. Pambayad ko pa ng road to doon sa kaibigan mo. Sa 20. Magkano bili ko sa? 30 lang. 70, di ba? 83, iles mo. Ang pag nagti 30, alam ko kanya na pagkakita. Kaya nga ito 30. Picture pa natin ang timer dito. Ay, picture pa ano eh. Bumili ako ng mic, yung maliit. 50. Parang nagbalik ka. Ito naman kasi bilik. Ay, meron ako. Paano? Ewan ko ito. Ba't kinano mo, te? Huwag mong i-ano. Te, huwag mong i-ganyan. Hindi, madugo. Yan, wala. Ganyan. Kasi ano yan, malalamig. Hindi, dikit ko lang. Ayun na, dumabang na konti lang sa akin. Hindi ka nag-print na eh. Aba, ito to kanya na. Awan, 30 ka dahil. Eh, may barya ka? May barya ka? Wala nga. Ay, lang to. Ayan o, wala Ay, ka sa pulo. Alam ko kanya na. Awan ka naman nun. Awan to ti pagdinanti. Ito na. Ba't ko nagkakaroon ba tayo? Wala ang mga adigarot ako pag-vlog ko ang pang. Sinalaki. Abang buti, bariyat ito kasi. Pag-load tres lang. Aging gamay dyan. Bigyan na sa akin ng 20. 20. 20 nga po. Bigyan mo siya ng 10 mamaya. Tara na, halika na. Di ka na akin. Wala na, mga sakot ko na. Punta na sa... Ay, minsan yung mga nangyari sa buhay. Saan ba yung camera? Anong oras ka darating dito? Saan? Saan ba? Tayo ba? Takder kayo ah! Maalan ata ni Sopo. Takder kayo ako. Ben, anuhin mo nga yung ano namin? I-picture ka na lang. Sarap ka. Bakit yung isa walang Q-tex?
tignan mo. Ay, wala. O di, asan ba yung ano ko? Ay, ang ganda niyan eh. Tuwan-tuwa ang ali. Oh. Pero walang cute. Lagyan mo Kaya ako naman. ng cutex, pahinga ko muna sa kitis yung kuko ko. Kasi nag-gurul-gurul yung Oh, ilong. ganyan din ako. Ayan oh. Bakit? Pangit nga. May ano Mas malaki yung ano mo dito, ang panginistar mo. Basta patingin. Oo, kasi ito, konti lang yung ano niya. Mag-ano pa yan? Babanat. Babanat pa yan. Tataba ka na bukas. Hindi sinibuton pa. Pero ayun Isip ito, mo na. ito maliit lang. Anong tawag doon? Nag-ano siya yung... Asan man? Oo. Scroll. Ang tangka. I-picture mo yung Ayan na nila nga. ganun, Bay, oh. Ayan, simot ganyan. Ang kanilang mga, ano? Ayun. Punta na naman sa last chance. Si Atencio ah. Tawagan ko nga. May last chance pa. Kuya, bili ako ng cream ha. Ito pala yung tinawagan niyang pango. Sino? Yun. Sinata? Ay, ewan ko. 10 to. Isa lang. Isa lang. Wala na. Kala niyo may isa din? Sinasarang kanya na. Ito lang malalagyan ko. Nagduko kasi yung ano, yung Tiklat. sa may tiklat ko. Ano? Ganun talaga yung pag Sigurado mo yung na sagutin mo. May sugat. sugat na kasi. Nabayaran mo na lang pa? Hindi pa. Siya. Pasok ko yung mga. Yung? Anong siya? Kuya, parang nakadikit yung later ko. Magkano yan lahat ang pang? Tag-ilang tayo doon. Buti ko lang ako nakatingin sa taas. Walay. Kasi ikaw na lang marubot. Timanok, Bigyan mo 83. akong 70. Oo nga. Kasi ginawa niya 10. Kaya pasok yun. Eh di dapat, ano yung kuya, yung ganyan din may free din sana ah. Ano, bigyan mo ng kalahating longganisa, kuya. Yung tali. Ang pagkalian mo nga itong wala na akong pera ay. Hindi kasi ako nakaluto. Bakit? Ano na ito? Awanin. Patada. Hindi, ko ako na eh, nga pag-load ko man. Yung kusina. Pa ako na eh, sa tampang. Sasalas ang kusina? Bawal kasi ang baboy sa amo ko. Ay, oo. Mamaya pa mo na. Baboy nga. Ano sila? Hindo. Baboy nga pala. Hindutin. Mga spot. Hindi nakain din ng baboy. Sa baka sila din nakain. Oo, natigotan ko yung mga umparta ko. Wala, hindi na sagot. Last chance nga. Nag-chat na lang sa gala nyo. Last chance sabi. May ganun? Kaya niya yung cellphone na yan. Parang kinakabahan Hindi, ako. iwan siguro. Ay, di ikaw yung maiwan dito. Bakit iwanan niyo ako? So, ganun. Ay, alas 6 to eh. Hayaan mo yan galitan. 6:30. 6:30? Ah, okay. Hindi wala na tayong time kumain. Gutom na ako. Bakit di na kayo nagkain kung gutom ka na? Kayo Sabi ko, na magluto kayo doon, oh. Saan? Yung kinainan natin ang binang. Ang layo ang pang, uy. Punta ka doon, dyan na kami sa Wisdom sa maliit, hindi sa malaki. Doon Meron kayo dyan sa no? malaki. Butuhan kay Helen. Oh, may gutom man daw. Ang guto ko mahal, sana'y laging sabaw. Ay, kinakabahan ako ha. Madali lang yan, oh. Parang masakit. Wow. Ano yan? Okay. Ano yan, ube? Meron na Ay, yan ganyan? pera. Meron na yan? Ay, bago? Ang galing. Ay, hindi, luma. Ang galing naman. Diba? May barya ka sa anong pang? Wala nga. Ay, Diyos ko, kinakabahan ako. Sakit. Sakit yan. Lagom ah. Para ko sa FB lang ako nakakita ng OB nito. Totoo pala. Nalagay kami dito. Ouch. Ay, nagpares na sila. Barigan. Masakit pala. Hindi, ah. Bakit masakit? Yung may Anong sarap ganun tawagan? Bakit naman tinatawagan? Ito po. Masakit pala sa hita. Masakit yan sa hita talaga. Pero mas masakit sa ano, mas masakit sa ano. Dito sa ganito, oh, dito, masakit. Oo, kasi buto eh. Kapit.
Malaki pa sa'yo ko. Oh, malaki yan. Ang pang malaki yung sa kanya hanggang alas 6 ka. Matagal pa yan. Matagal pa yan oh. Hanggang alas 6 ka. Sa, hintayin natin, di ba? Madali lang yan. Akala mo lang matagal. Eh, sa bagay, sa akin wala mong problema sa akin. Kain na muna kayo tayo. Kain mo na kayo sa baba. Wala na akong perang pang. Kain na. Huwag na. May butuhan daw sabi ni Kuya. Malapit na Kuya. Eh, di mo na muna tinapay isa. Kailangan to yun. Sabi ko sa inyo maghanap kayo ng pagkain. Walang magkain doon, walang guto. Dito sa may gilid. Restaurant yun. Di ba naglabas kayo? Yung gilid dito may kainan. Wala ka na. Wala. May spaghetti ron. Ang pang wala kang ano, wala kang chocolate na ano. Wala. Malaki kasi ito eh. Ano? Bubuhatin ko tong kape ng ganito? Wala ka bang ano dyan? Huwag na bubuhatin ko. Eh, tagalin mo yung anong pan. Yung cream cell. Ilagay mo dun sa may ano. Hindi nasagot pa. Kailangan yung cellphone na. Hindi ko mag-alala sa'yo. Ano na, magandang kamay. Kumikilig yung laman ko ah. Why? Sakit? Nabili ko yung turmeric. Ayoko na magpatato ulit. Sige na. Sakit? Nakakapunta naman ako ng ano? So, ayaw ko mag-git-git. Kaya ano, Makimangit ka. Wala pa nga akong pag nabili. Bago yan? Matagal na to. Ubus sa atin lang to. Ngayon, eksakto ko na. Buti na lang maikli yung pangalan ng mga anak ko. Bakit? Kunti lang ang letter. Ang pangalan. Tag-anim-anim lang. Ah, Ilan ang anak mo, Beth? Shane Ashley yun yung pagbabae. Isa na lang pinalagay ko. ano. Magkano? Nasa akin na deep sa may buto. Okay, Pakulayan mo ulit yan. Saan? Ayoko. Pakulayan ko dyan. Itim na nga, pakulayan. Alin? Hindi, yan sa likod mo para. Di ba ano yan? Hindi ano ko nga dun sa doon. Kasi sabi nga ni Armel. Ayun, alam mo yung tattoo niya dito, ang pang? Di ba malaki yun? 200 yun. Oh, May tapos pang. may pre siya dito na kismart. Okay, sabi ko dapat dito mo na lang nilagay. Oh, sabi ko nga Oo, sa liig. sa leeg. Kaya nga sabi ko sa leeg na lang eh. Tapos pag nagpalagay siyang kiss mark, doon na lang niya din ipalagay para hindi halata. Nathan, dapat matanyil yan. Hindi man lang kasi nagsisend ng picture ng ano nito. Oh. Pag pera yung kailangan nito, wala nang ano si ano. Yung ano nga, yung anak ng babae, yung nanay nito. Nagsisend siya ng ano. Kumikilig yung ano ko. Sabi niya, Carmela, basta si Lily Ira, send ka ng picture niya, sabi si Lila. Hindi siya Matagal pa siguro naman. Madali na, tinan mo kalahati na ako. Kumain mo na kasi ba? Kaya pa naman. Ay, na may guto daw doon. Di ba naman? Oo, awan ti pong tako. Hindi naman siguro 100 yung guto. Nanak, hindi pa pa nag-ijingay. Huwag pamasahe lang. Pamasahe. Ngayon ay bukas katapusan pa lang. May 4 na linggo. Kaya Hindi naman tayo pala tayo, Joy.
Kaya nga, kahit nga tayo, punta na kayo tayo, di ka Bakit pera. gastos ba kayo ng 100 doon? Hindi Lakad na nga. kami doon na 30 minutes. Kaso nga lang, siyempre, di pa pantay, di na alam nga nga, di ka gasto, posible nga, suwintag gasto. Dahil, mag-iusip ka. Diyos ko, 15 pesos lang eh. Hindi man lang mahal ko. Anong pesos? 15 dirham lang eh. Nagawang pesto ay. Tama, Mga bisina anak ko, jay balayan. Oo, gutom na yan siya kasi hindi kumain. Hindi ng nga ako ano. kumain. Kumain ka muna ng tinapay. Mababawasan na yung braso niya Kung ba? ka na lang kakain sa may ampang, kasi pupunta ka naman sa Riga, di ba? Pupunta ka ng Riga? Hindi makihiwalay na ako. Wala ka ng oras o 6:30 yung ano mo. Buti sana kung alas 8. Oh, di may time pa na pupunta doon. Kasi anong oras pa lang, alas 5. Pag late ka na, huwag ka nang humabol kasi late ka na din naman. Magalitan na naman yung kay ako. Hindi naman ako nabalita. Pagalit siya lagi. Ay, lagi kami away ah. Usmudan ah. Ako pag na-late ako din, nandun yung amo ko sa sala sa taas pag akit. Hi madam, hi sir, sorry I'm late. Sabi lang, hi. Hindi naman sila nagagalit. Pag malilate ako, mini-message Di ko ba yun. nung napunta tayo pang doon, sabi ko nga, Sabi ko, nasa taxi na ako, traffic. Little bit ako kanya na. Amo Tamo ko. ko, nagtawag ako. Nag-send na nga ako ng video. Sabi ko traffic. Ah. Ay, yung sasakyan ay ganun. Nagsabi niya. Sabi niya Ano dyan. pang tignan mo nga yung mga ano dyan, kung may ano nito? Ito. Hindi, maliit lang yan ang pang. Malaki kasi itong ano nito eh. Ito. Ay, maliit to. Maliit din yan. Wala, puro maliit ang mga dito. Di ba nakacharge ka? Patingin nga, tignan mo nga yan. Hindi, ito. Maliit. Sabi ng asawa ko, yung pangalan ko, di mo pinalagay. Malaki yata yun ang pang. Alin? Ayan. Separate ka. Ang maliit. Itarin mo nga. Kasi yung asawa, pwedeng mapalitan yun. Yung anak, nandyan na talaga yan. Di ba kuya? Hindi mo na yung mabubura ka mo. Balak palitan. Wala. Ay, iba ito. Eh, kung palitan niya ako. Sa para charger na. Wala. Nag-charge ka na. Iba naman yun. Yung ano yun, isa. Ay, akin na yung... Yung anak kasi kahit saan yan tayo magpunta. Balibalik na rin man ang Yung mundo. pang ano mo. Itakwil ka man nila. Yung anak ganito, mo pa rin. Oo. Wala naman akong cordon. ganyan ah. Asawa, di naman natin kaano-ano eh. Ganito yan? Oo, ganyan din, same. Hindi siya parehas. Iba yung charger niya sa kanya siguro. Malaki ito. Bumili ka kasi ng power bank. Gusto mo bumili? Para-para tayo. Ah. Nagbili kayo? Oo, 100. Saan? Nagbili kayo Ay, ulit? hindi. Oo. Bili kang pan. Made in Japan. Nakatawag Para na. maano ka, para sa Made in Japan. isa-isa tayo. Automatic. Oh, in-scratch siya. Hindi siya nag-scratch. Automatic? Water resist. Mas maganda yung water resist kaysa yung automatic. Japan. Made. Hindi na pa. Tapos, in-stepleran niya. Hindi siya maganda. Sabi ko nga sa kabila, ito nga ay strap. Kita mo. Sakit. Magaan. Kaya maganda siya. Masakit pala sa hita. In-stepleran niya nito. Hindi nga sana ko yan bibili eh. In-stepleran niya dito. Oh, Hmm. magandang pang. Tapos, itry mo nga dito, sabi niya, hindi kasi Ay, ano wala. lang ordinary. Lalo yung kay Sarah pala, ang dami nun. Baka naman pareho tayo. Doon din. Magkano yan? 100 na tawad namin. Natagarian naman ang. Maano? Natagari. Kuripot. Grabe, bit naman anong mo. Normal lang, may tagtawad. Wala, malulubat ako dito. Type C ba yan? Type C. Yeah. Charger. Yung malaki, ano ba yun? Ang tawag? Yung parang sa Oppo kuya. Type C. Type C ano? Dahil nalaman yung charger ko. Kape mo, baka makalimutan mo. Kakaiso ng... Ito lang ang pampalakas ko. Dito ako kumukuha ng power. Di ba wala nang pagkain? Basta May kape. Kahit tanghali yan, nagkakape siya. ako din, be. Ako Ako sa din. umaga lang. Umaga, Hindi, pagka iba. nakaalala ako ng tanghali, Sa upo siya. pagkatapos trabaho, habang nanonood, kape. Black coffee. Tapos, hindi. Minsan, gusto ko naman yung black coffee kaysa yung may milk. Kasi nakakasawa din pag may milk. Sa akin, 3 in 1.
Tapos sa hapon naman, ganun din. Kung anong kailangan ko, paglista ko ng bibilhin ni madam, Wala, nainis nakalista ako din. sa amo ko. Bumili ako ng temset ko, nilista ko pa ha. Namili siya kahapon, hindi bumili. Ah, ako nakalista Sabi lahat ko, yan. aba, Napkin, sinumpong na ng lahat, kuripot ito pencil. ah, sabi ko. Ampang, search mo nga, Pia. Lagay mo doon. Masakit talaga. Dito pa nga masakit. Napapaganon. Pag video pa naman dapat hindi masasaktan yun para marami magpatato. Baka iniwan siguro siya pag ito. Makalabas pa kaya ako nito? Huwag na muna, girl. Ang laki ng gastos natin. Hindi, baka nga hindi. Dahil magpapadala ako ng babayad ako eh. Eh, dito na kayo kay Day Joy. Di ba ayaw mo pa naman makipagkita kay Lolo? Hindi ba? Mag-ano karaos naman sa bayaran ko sa bangko. Sa? Sa bangko? Pagparating na, alam nga naman na pagparating na si Lolo, hindi ka pa rin lalabas? Pinatagal pa. Wala akong Pinatagal pa kasi bago bayaran. Lumaking interest. Ano? Ang usapan namin, hati kami. Eh wala naman siyang binibigay. Ay, yun na nga, umasa ka Huwag lang. mo nang asahan yun kasi wala talaga. Kaya sa akin. Inipon-ipon ko, mauwi lang sa wala. Ako nga ako nagbayad lahat ng utang Pagpangalan namin. mo talaga. Tapos ikakas mo pa parang hindi ko kaya. Oo, yun yun. Ganun talaga. Wala kang magawa. Ay, naku. Sa akin nga yung insurance ko nasa 137. Gusto ko nang ano yun. Wala, hindi ko makakuha-kuha. Kasi hindi ko Siguro mga mapangalan. 4 na buwan akong 4. Yes, Motor pa ni Iris. Ang dati kastak na ulis na eh. Sino? Ulis Ay, na ay. ang angkos. Pagmumotor? Di ba? Jay ko hindi. Di nga yung nalambay nga, hindi balay nga. Dinulot mo nga naman, hindi nag-rent kayo kanyang. Kawin ata kanyang gaya ko naman pala ng angkos. Mamangkus na. Pagkatapos na, huwag mo sabay-sabayin. Hindi Oo. nga, pagkatapos nitong March, ano na, mga 2 buwan. Sa isa lang, dumugo. Virgin din. Saan ba din? Mas gusto ko yung mga license. Matagal ba? Madali na yan, anong oras lang. Alas 5. Sa isko, alas ka na. Di ba nag-click ako umuwi? Ay, diretso naman tayo pagsakay natin dito ng Satwa. Oo. Ng metro. Diretso na yun. Ikaw papunta doon. Sa center point ako pa sa expo kayo. Parang Ang kulay lang naman yan ay sa gitna, di ba? Remember na pala. At saka yung susi. Wala yan. Iniwan siguro. Iniwan kasi cellphone nito eh. Or nakabag siguro. ay sinabihan ka na, ay dinarningan ka na. O ano pa, tatawag ka pa. Sino magreklamo? Nagpaalam na. Enjoy naman muna na yung Pag nagpaalam, galit. Pag hindi magpaalam, galit. Etong pa, no? Mahirap naman ako sa kanya, ah. Bis nga, Walang papaya doon. Meron siguro, hindi lang namin hindi napansin. namin Itong crumbs, hindi pa nga namin napansin, nadaanan namin. Kaya nga nagtanong lang yan. Kamadali naman kasi ito, hindi ako makakonsin. Kasi ano, another ko na. Kanafir ko si Quaron. Sabi, bilisan mo ako dito. Sana ka na doon sa ganda. Messenger. Kaya nagmamadali na tuloy ka, hindi ko na alam yung pinipick up. Kaya sarap sa pakinggan pag bumaba na. Pag nag-order ko, mag-send ka ng sticker na nakamulat, ganyan, no? Ah, nakaganyan nga yung mata ko, eh. Sino yun yung tinawagan na? Ah, di lalaki nga. Oh, Kayo na. gano'n, baka ganyan, araw kapsat na. Di mata ko nagkangaton, di mata ako.
Ay, magre-react din mga Sige nga, pag another Bilisan mo. Pag another ko na naampang. Masakit siguro sa liin mo, kuya. Bilisan mo, titinan ko. Oo. Di, mas masakit dito. Dito yung tato ko eh. Buto yan eh. Oo, dito nga. So, Diyos ko. Kasi may piglag yan konti dito. Tapos, aray ko! Ang sakit kaya. Minsan ba kanya ka nagpang? Ayan. Aday, kastan eh. Ayun, ganyan. Hindi, naka-charge sa buhay. Siguro sabihin mo magtatato, visit, nagpatato kasi na... Alam mo, ginawa ko, aray. Akalain mo naman kasi dito, oh. Buto ka rin. Buto. Sintong. Sinitong yan talaga, ah. Ang magka-dimlikop. Amot, maray. Kasi, kopya. Parang pati na yung star mo pa. Mas malaki yung star mo. Sa akin maliit. Parehas lang ah. Nagkuba na yun sa'yo ah. Parehas lang. Ha? Parehas. Ano pa yan? Mag-spread pa yan. Wala na itong mag-spray. Mag-spread pa yan. Ano yan? Magbabalat. Tawag ka ng ano mo yata. Ang dami mo ginagawa. Ano yung trabaho ni ate ko yun? Yun na lang ang trabaho niya. Ipaluto na ako sa maganda. Nagtatrabaho pa din siya. Bumili ka? Nagnapo na siya. No? Ako lang yan. Baboy kasi hindi ko pa din kami nagsaray. Hindi. Bawal ang pong tanusinita na di amok. Pinatakyas na nga din na oras. Ang drama ka dyan. Yung ibagang nga ay bit kurang araw. Stop niya dyan. Ay, wala ka kasi. Kaya tarong ko ako itirito jirwaran ah. Sabihin ni siya na. Kaya nga nisisip your so bad smell. Your food. Kung kuna na. So kapag ko na maglutok ka dyan. Lutok lang. Ay manok na pa. Ano kasi di na pa. Sabihin mo manok yun. Hindi maamoy kasi. Alam talaga. Pero sa akin kasi, nasa kwarto, sariling kwarto ako kami hindi na. Pwede kasi may rice cooker ka naman ang pagbunin ni ano. Di sabihin mo parang luto ka naman ako. Parang umaakit na dito yung ano. Masakit na. Kasi masakit na eh. Pero pag lalo pag nasa buto na yan, hindi mo na alam kung saan Parang kung mo ano sasabihin Hindi, aray-aray. medyo pagapangin mo kaya ito kuya. Mawawala sa sakit niyan. Nawala yung kiliti ko sa hita eh. Siyempre mawawala talaga yan pag ano. Papalagyan ko na nga dito. Papaluto na Saan? ako. Hindi nga, ilagay mo. Karne ng baboy. Ayun nga sabi ni Arvin eh, ano gusto mo bang luluto eh, sabi. Kasi nga baka yung niluto niya kasi. Puso naman yan no. Pareho kami ng tatay ko. Ang mahalaw din ang balat. Mapa. Mapa ng Pilipinas itong balat ko. Tapos na naman Talaga yung karaan. Siyam yata yan. Siyam yan kuya? Ito. Ina-charge din pala yan. Dati wala pang ganyan. Ganon-ganon 6:30 lang. alis mo dito, or 6? Tusok-tusok. Ano si ala? Ang time ko, 6:30, tapos alis ako dito sa 6:30. Di ko na, alas 8:30, nandun ako. Grabe naman. Sabi nung si baka sabihin nung Di 6 o'clock ka, alis, ay pa. ilang minuto ba sa MOA, ay sa metro. Ano, kuya niya tinagal mo iti YouTube?
pag dito, Buong pangalan. Oo. internet city ka. Diyan Juniper pagpal. Nasa kapal ka mo na lang. Hindi, 6:30. Alas 6. Hindi ang mga 6. Hindi ko alam yun. YouTube ko? Oo. Dapat alis na dito Send ko sa'yo. pagkatapos. Oo, diretso na. Kakain ka pa ba? Hindi na Ay, doon doon ka na kumain sa elevator. Paano ko sinare ni ano? Para mapalo Si yung... Sarah? Magkano na lang ako. Ewan ko ba? O kaya magluto ka ng lugaw pagdating mo, tapos manok. Luto ka lang ng lugaw. Manok? Marami mo sa Manok? Magluluto pa ako. Ay, Lugaw, kainin mo yung isang bili libo na ng ng lugaw. lugaw. Bakit pumuputi ka pa? Nax, nagpatato eh. Kasi nga itong damit niya, nagpapaputi. Eh, siyempre hindi na ako naglalakad ng aso, di ba? Naglalakad ng Ah, aso. yan pala ang solusyon. Tapos gumagamit ka ng turmeric. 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 Siyempre doon na ako Sa isyan, dalawa. Dress pala isa. Ay, mahal dito. 295. Hindi talagang price niya kahit saan. Hindi ah. Nagkamali lang ako ng podcast ako. 295. Ito nga. Ito yung umpisa. Naligaw kami Ah, doon kanina pala kuya yung sa nilang second ko floor kaya kami. Kumatama. Magkano doon sa aso? Hindi ko. Nabili ako ng doon. Magkano ba binigyan natin? Hello? Nasa price na yun. Mas parang 2 mahigit. Yes, how are you? Alhamdulillah, good. Thank you so much for asking. Brother, I called you yesterday with regards to the car. I think you told me it's your cousin's car, right? Which one is this? This is Kusma? Kasmot, friend? Yeah, I'm a friend of the market. Yeah. Yeah. So the car, where are you on Satwa? If I want to come and see the car, I told you I'll come today. Where in Satwa? Near, opposite to Piranyan. Opposite of Iranian Hospital. Yeah, you know Chowking? Yeah, I know Chowking. Se- Same thing, Chowking? Same building Chowking? Okay. Okay, no problem. I will reach there and I will call you, okay? Okay, what time you will come? I think maybe around 6:30 I will be there. 6:30 to 7. Okay. Okay? Just give me a call, I will meet you there. Sure. Okay, thank you. Nakakapatato din siya. Bibili niya sa sasakyan. Bibili? Nagbabayad Ay, nag-ano ka ng sasakyan kuya? ba yan? Nagbabay yung cellphone. Ah, Ay, di mo na- helicopter meron? Nag-helicopter. Huwag sana ko ng helicopter, service namin tatlo. Abay, Papunta nga na ako. ate, Para anytime makauwi. maganda siguro may tali dito oh. Para hindi umakyat yung sakit. Oo. Ano ka nato ka lang? Ay, Diyos ko, dayan. Ang pang dito ka nga, magtatawag ako kay Amado. Naka-charge yun. Saka dito muna. Tao dyan kaya mahal. Kaya mo yan. Another. Another call eh. Visit. Pag ako yung another call din, na titignan niya lang din. Para kang yung yung tawag dito, yung umuusok ba na cartoon sa ilong pag magagalit. Nakabriste. At yung pamimili ko, nagmamadali na. At pupunta na daw dito, tingnan daw na kung sino. Shout out daw sabi ni Sarah sa magtatato. Shout out sa Ayan, hindi na. tato. Ay, ako pala yung hindi connect. Ano ba tawag dito? O, wala nga, hindi na nag-ano. Okay. Asan ka ba kanina? Hoy, ikaw magbayad na ito yung sobrang ito. Sige ba? Tara, sabi mo. Sige, sabi. Ang bida mo. Nakatama, tututugtog. Ay, yung favorite niya. Kilig ko.
naisipan ko, no? Alin? Paglagay lang yun sa braso. Pampita lang. Alin? Yung pinapatukan. Aba, hang-hang. Kasi hindi makamove on. Natutulog. Mga uwak. Oh, Maliliit din pang braso. maliliit. Ah, Hindi kasi hinabot ko yung tiklat ko. pinakaksan mo. Hinabol niya, buti naabutan niya. Naabot din. Parang sticker. Maganda siya. Hindi sa masakit. Ito lang ang masakit. Kasi nga na ano yung ano eh. Hindi daw masakit. Ito Ano rin. siya, rep? Hindi nga. Ito lang ang masakit. O yung may tiklat. Maganda siya kasi malaki. Oh, marami binti ko. Huwag ka kasi galaw ng galaw. Eh, naalis ko rin na. Nanda tayo o pagka ano. Malasing. Di maaano yan. Panay ang ano mo. Hindi ko naman diniliit. Yung ano lang. Ganun lang. Ano yan? Natutulog. Puso kong ito. Hindi na tuloy yung tatlo. Sinong tatlo? Yung dati ko yung nakasabay namin? Hindi, meron pabok. Ay, yung nakasabay namin dati na bumalik. Nakatatuan mo na? Hindi pa. Nung kasama namin si Sarah. Hindi pa. Isa yung magbibilang-bilang pa ako na. Hi, Venus. Sana po i-limit lang. Hi, Venus. Kumusta? Sino to? O, di pulipid na. Kakaaso lang sila. Singirit ni Bruhad mo bigat. Isa ko pa yung ginani ng aking kapatid. Siguro ingot na kuripot na. Salamat. Tapos na. Meron pa Naghihingalo na. Kulay na lang. Tama ngayon, 5:30. Ha? Wala pa bang oras? Meron. Tapos na? O, kain muna tayo dyan, oh. Kulay na lang. Meron pa naman oras ka, oh. Gutom na ako, kaysa nang iabot ko dun ng... Uwi rin ako agad. Kung mabayaran ko lang, tapos libre ako. Wow. Libre ako ng milk tea, di... Hindi, bumili lang ng ano si Ampang ng gamit niya. Bumili lang si Ampang ng gamit niya. Gamit. Kasi sa pinati uli ay, Pinas na kayo? Sabi mo ay kami pwede rin ng diligin. Ano? Kahit na naglalakad sa mall, papuntang didiligin. Ha? Ha? Sabi ko, sinamahan ko si Ampang bumili. Bumili ng pagkain. Mahirap magutom. Takot kang magutom. Nabili na kami, oh. Pakantahan natin. Nabili na kami. Mike, ano yan, Mike? Mike. Yung gaya kay Lisa. Magkano? Mike friend, Mike. Magkano, be? Yung gaya kay Lisa. Ano, mahal ka? Hindi naman, ang tagal naman yung sa akin. Kaya so nga lang sa Aileen lang nakasira nun. Kasi Nasa nabagsak. nagamit yun? Pag nasa sayo yun, kung masisira Oo. ka agad. Sabagay. Parang sa isang relasyon din, nasa Oo. sayo din yun kung Pag- masisira agad. Kung yung isa Nak, nagsira. sayo, yun. good. Ang galing mo din maghugot. Di ba kuya? Nasa ganun yun. Pobo. Ito yung damay. Hapti. Ang kaya ng damay. Parang kalawabado, nagkamera off pa. May asawa si Kuya. Ako tinitignan mo.
Relax. Tanongin mo nga kung nag-camera off na. Nung napansin ng remote redemption. Kita mo nga din nga sumungsumba. Update. Ay, Ito pala oh, may laser tattoo removal. Removal. 349. Magtatanggal ka rin natin. Magpapatato ka tapos itatanggalin mo din. Cover up. Ganun yung may loka. May tanong. Update. tissue. Huwag mo na palagyan ng kulay. Bakit? Hindi, yun sa gitna. Dun sa may ano. Susundin yung Gray. ano. Oo. Alam mo naman na hindi yung pattern. Ay, Nung katig ko. kita kasi yung ano, Teo. Yung tattoo dati. Ay, Pag wala yung ano. Hi, Iron. Kamusta? Maganda na pala pag nasa balat na. Oo. Pag drawing pa lang, di ba, pang? Oo. Sabi nung isa dun, may nagpunog ng isang ano. Kay Sarah yata. Ano nga din ako, mag-artist, ay mag-tattoo artist nga din ako. Paano ba mag-ano ko yan? Hindi mo pa naman inano yung ano. alin? Magpaturo Yung ng mga binidyo mo ganyan. sa akin. Ano yun? Send ko sa messenger mo. Ano ba to? Ito mo medyo shout out kay Sarah. Sabi ni Kuya, ikaw daw magbayad ng sobra. Kayo mo maglunis eh, hindi sasapit ang linggo. Dapat sana linggo na nga eh. Araw-araw. Araw-araw linggo. Kapag lagi na lang tayong diop, wala tayong trabaho. Ubus ng pera natin. Ano? Wala na. Wah, ha ha ha, daming tawa niya kuya. Ha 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 ha. Lagot ka kay kuya. Tawad ng tawad. Akala ko sa kanya. Basic. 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 Napansin mo talaga ko na. Pura siya ka, may bruha. Ang kung ano na. Hi Ate Chinchin. Bakit? Katawan namin doon pakikialaman nila. Alin? Alin? Mga amo kasi minsan parang ano sila. Okay. Pero hindi mo nakikialaman. Amo kong babae, napapansin ko, hindi pati yung pwede hikaw yun. ko na Sa atin to, katawan natin to. Nakahikaw. Pakialaman nila yung Ikaw that time nung nag-start ako sa trabaho kanila. natin. Eh, siyempre nilagay ko kasi lumabas yata ako kasi hindi ko na tinanggal. Oo, ano sabi? Nakabumili ka ng hikaw mo? Pansinin pa ba ng kaliit-liit na hikaw? Sabihin mo dapat No, this is matagal na. oo, matagal na to. Sabi ko ngayon ko lang nasuot. Okay. So, ibig sabihin, tinitingnan niya ako niyan pag nakatalikod ako. Oo. Ganun talaga mga. Ilang yung mahilig ako sa leggings na naka-short na maong. Eh sabi nung kaibigan na, I like your outfit. Saan kayo after niya? Uwian na, hindi na masaya. Kaya sabi ko, pinapansin din pala itong mag-move ito. Sabi Ikaw ba? Saan ka? ko, baka hindi
Kasi minsan pag naghuhugas ako, nandun siya eh. Siyempre, ramdam ko na lang na tinitingnan ako taas baba. Eh, hindi na tuloy nagbiyahe eh. Sabi niya eh, pupunta sa India. Hindi ko alam kung anong nangyari. Eh, baka inisip, baka anon ko yung asawa niya. Dugo na po yan, duguan. Dito sa room. Wag ako, Sara. Sa room. Kaninong room? Baka dun sa ano, dun sa boyfriend mo. Pauwi na ako. Nasa room ka nga, ang tanong kaninong room? Basta nasa room. Room already. Na room for rent. Room for rent. Sira ulo. Ikaw ang sira. Ako nga din, nasa room din ako. Nabigay na ba yung sabon? Ay, Ayun o. Ingay din, mampan. Hindi din sa sentan niya. Ayan ako minsan mo. Eh, sabay na. Sabay na galing sen. Sabay ko sen. Sabay yung pangalan niya. Kita man. Ida. Hindi. Ha? Bakit na naman? Ano naman doon? Labis na nasaktan. Kanta. Ano naman ano? Ano? Unting tumapatang. Ano yung caption ko? Hindi alam. Ano yung caption ko? Aba, hindi ka mo. Hindi ka caption. Hindi caption mo ta. Talag ka na. Agoy! Ano? Hindi ba pa na ate yan? Ano yung Friendship. friendship? S with S ano? Dapat income pumat. Ano nga ka sa kadaktil ang pang. Ikaw man, i-ulitan ulit. Ikaw na kaadin ah. Hindi pa. Tanay kas tanay. Kampiyas din na na kaadin. Bidan mo. Ada nga nakadaktil mo. Ayan oo.
Kami kasakit ako ko yun. Wait. Mga sakit ata. Ay, nasakit ako. Kita pa yung isa ba nga daw mga ako. I-search mo di Google ang paman. Mata di Google. Ito na. Ano kayo ako kasi? Sa maranamit nga ako ito expo. Ang tayo pinakapan expo. Ano yung nagtagaganyan ko na yung karapan da expo niya. Nagpapagpudutan ang pang. Init-init na. Sarap pa naman. Bigyan lang sasarap ko na dito. Ay, Ano ano sa'yo? sa'yo? Sabi ko sa'yo eh. Sabi ko sa'yo. Nasa siyang napunta na kayo ng ano to? Hindi pa. Kasi nga, tignan mo oh. Dito pa lang kami. Hindi pa tapos nagpaano si ano, si... Magpapatato pa itong kaibigan namin na isa. Si Kumare. Basta na Inda. Galing sa Christmasan. Sabi ni Lisa at Imore, takot daw magutom. Ngayong kape mo, mayuwan mo ko lang. Aba, pinagsisiksikan sa yung kape mo kahit saan ka umupo. Mahalaga to eh. Kung pagising ito, Anong ilalagay mo dyan? Kape lang? Galing na kaya? hindi ka nagawala. Nakapagpinit na kanina. Galing na kaya? Kasi hindi mo ko ano yun. Asukal. Wala. Kunti. Saan ka galing kanina? Natawag Hindi ako. ka tataba. Hindi nga ako nagbablock coffee. Payat ako. Kanina Lalo ka pa pa kasi nagsabing naglinis. Ako Maglinis. nagbablock iniwan mo coffee ako cellphone mo. minsan. Pero yung gamit ko talaga, 3-in-1 ako. Ayaw ko 3-in. Hindi ako nagkakape kasi maraming 3-in-1 din sa bahay. Anong oras kayo alis? Oh, yan na naman tayo eh. Ayaw ko ng tea, mapakla. Anong oras kayo alis? Hindi na madama. Magugulat ako eh. Aba, nire-replyan siguro yung iminit nito. Alam mo ba yung yung bang lalaki nga nakahawak ng ano ng ahas? Oh. Yung sinakmal dun sa lips niya. Ayan yun yung lasong nakalit sabi nila. Sino ba kasi nag-ano dun? Hindi ko napanood yun. Dalay. May pinag-film sila yun eh. Maghapon wala akong kain. Hindi naman halata. Kontrabida talaga. Maghapon daw siya walang kain. Sabi ko hindi naman halata, di ba? Kaya nga yun nga eh. Minsan ka lang madayo. Parang takot na takot lang po. Hindi gutom na nga ako. Hindi porket sa madayat. Siyempre, hindi gutom pa naman. Sabi, kumain muna kayo kanina. Hindi yan. Andyan yung pagkain niya. Oh, sabi ko, di ba? Hoy, iyan na. Alam naman yung kakainin ko. Ang pangkarman talaga eh. Nandiyan sa pagpasok ng Wala nga. Ay, kakamadali na eh. Gustong bumalik. Dito rin tayo na natin. Sandali na sana ba yung sinakmal na
Natatamaan yung ano, masakit. Pareho ko rin pala tong hyper din. Another con eh. Hindi kasi siya nag-ano, Tawa ko kanina. Hindi mo nandun kayo sa bilihan. Nag-another call kasi siguro. hindi kasi hindi kasi, ayan, sinasabi ko sa'yo, ito na Ay, yung, hindi ko yan napanood. ayan, lason mong halik nga, di ba? Ay, ano? Lasing siguro. Ayan, lasing. Lasing siguro yan. Ay! Ay, ano yun? Biglang no, ayan, sinakman na yung news, ayan, eh. Ang galing, ayan yung lason na halik talaga, kasi nalikan eh. Ano kaya yan? Oo, alam nga naman na, sakman pa tayo. Baka Walang alagang kita yun, ahas baka yun. walang kita to. Oh, baka walang walang rabbit. Ganyan kasi yung uso, kaya gano'n. Ilang oras kayo alis? Ano yan mo? Ang ano na ito? Ha? Yung yung ahas na sinakmal yung uso ng lalaki. Iba na naman kasi tinapon dito. Oo. Galing kasi. Ito yung matindi kasi nga halik talaga. Nasaan ang ahas Kaya lason na nga, lason mong halik. Kaya lason, halik ni Judas daw, halik ni Judas. Ha? Ha? Naka-join sila? Wala naman Nag-baby naka-join. ka na ba, Ampang? Ampang, nag-baby ka na ba? Hindi. Oo. Wala naman naka-join sa kanila. Naka-online ba? Ba't hindi naka-join? Len? Uy! Video mati. Nabugbog mo yung anak mo tapos. Nabugbog yung anak dahil lang sa lalaki. Yan ang malaking kapangalan.
magpurgod na daw si Kuya Bong. Bakit? Tapos wala na daw dun sa ate si Jenny, si Sungit. Oh, bakit? Nasaan ba daw Nag-stay siya? in na daw siya ng bahay. Mabuti na. O kaya nga, nagluto daw siya ng kamatis na may alaman, pritong Gigi, at nagluto ng gulaman, Mr. Gulaman, si Ate Juliet. Wala na si Jenny dito, sis. Nag-walk na siya ng bahay, stay in siya. Yung may asawa? Oh, yung Asawa ni kabit. Oh, yung kabit ni Kuya. Kabit ni Oh, Kuya. stay in na siya. Dati sa school. Assistant ko sa school. Mababa kasi sahod. Kulang na kulang talaga. Purgod na daw si Kuya. Mami na? Nanti na? Magpurgod pa lang. Hindi ko lang Kaya kailan. nag-alis na ng ano. Kailan. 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 Si Kuya. Hindi naman nalarap. Kabit ni Kuya. Proud na proud din yung kabit ni Kuya. Asan ba yung ano natin ang pan? Abot kaya anong ano yan? Anong 6:30? Pag mag-meeting tayo? Oo. Ilang minutes? Nakasakay naman kayo agad kasi maraming taxi sa internet. City. Nasa 10 minutes lang naman ride yun. Punta rin siya dito. Kasi wala namang traffic dyan. Restaurant. Oo. Hindi, ibig sabihin dito, metro. Dito, ano ba? Max sa internet, nasa half hour yun eh. May 30 minutes ba? Wala. Meron, kasi antay-antay naman i-stop to the destination. O, tapos maghintay ulit ng 5 minutes, ganun. Ilang minute ba maghintay yung metro? 5 minutes, di ba? Wala. 5 minutes lang. Kada 5 minutes metro, ilang metro ang tatahakin nyo? 2 minutes lang yun. Ano ba to? Max, ADCB, World Trade Center. Ano ba yung sumunod? Tower. Oh, Emirates Tower. Ano pa yung isa? Dubai mo. Dubai Mall. Financial. May financial. Oh, may financial pa. Marami kayong tatahakin. And OE, Masrek. Maliit ka kaunti. Malit ka konti. I-chat mo na siya. Nagpa-dentist pa kasi ako kamo. Ilang weeks na akong 4-6 ako umuwi. Sabi mo nagpa-dentist ka eh maraming ano. Maraming ano. Ay, usapan namin ay pag nandyan yung tatay ko hanggang 8 ako. At puro naging 6 na. Kaya nga, ba't ganun? Bumalik sa dati. Hindi, every week ka na kasi. Every week naman ako Ayaw mag-ano. nga, every week ka. Hinihingi ko sa kanya hanggang alas 8:30. Sabi niya, I don't worry, I will give you like it. Pagdating nung sumunod ay hindi daw, nawala daw sa utak niya yung sinabi niya. Madam, what is your mind? It's in the up the sky. Ay, napi ang pang-adi ko. Pasa man ito para denti ko. Start daw sa March 1, then so tanggal na mga face mask. Wala nang face Wala na. mask. Wala Nag-ano naman. na pala. Tapos magdami na naman ang positive. Nag-announce na pala sa Di ba dati government. na ginanyan? Ha? Ha? Nung magpapasko. Ayong? Ay, di picture na kaldo tayo may gitna. Anong tatlo tayo? Ay, di kasi tayo ni nga kaldo ni. Di ba nasa At cellphone mo? di kanya na Ah. Kaya kanya kawamot kanya. Parang namamanhid na katagalan. Hindi, mas lalo na yung malaki. Huwag nga buong katawan. Yung kay Sarah dito. Madami pa naman yung pasikot-sikot. 3 oras yata yun. Oo.
Tatamon? Dari ka ah. Kini, bisa. Kanya ka, ha? Yapay nga, ito pa saan. Hmm. May game ka din. Ay, uwi daw siya ng 9 sa Ate Juliet. Makisabay na lang ako. Pagkapunta ako doon. Imimit ko si ano, doon yung kaibigan ng, yung minit natin dati. Yung nagbayaran ko ng load. Nagbabayad kasi ako ulit ng load sa kanya. Eh, sabay sinat ko sa ate. 9 daw din siya alis. Yung ano doon naman sa kahit nagbibenta ng road 50 lang. Sino? Si ate, si ate. Binibigay sa kanya. Magkano yung patong? 55 yung bibigyan na lang daw niya ng 50. 1 month to pay. Pwede, siguro. Tanungin mo para kung case ipacheck ko sa'yo. Naiipon lang yung load niya. Ha? Naiipon yung load niya. Anong naiipon? Naiipon yung load niya, kalibigay ng amo. Ay, ang ganda. Sabihin mo nga, may anuin ako pagka ano doon na lang ako sa kanya. Pinapautang niya nga na. Para hindi na ako mag-ano dito. Oo. Kasi bigay lang sa kanya. Oo, tapos magpapatong siya ng magkano. 50 na nga lang. 55 yun. 55 yun ang pang. At naglo-load pa kayo. Binibigyan siya ng load ng amo niya. Ay, hindi naman daw niya itawag. Sayang eh. Alam nga naman. Ha? Hindi niya maitawag lahat yung naipon. Ako, hindi ako binibigyan. Anong mahal? Pero pag may mga Mahal nga. deliver na binayaran ako, may tubo yung balik sa akin. Mga 10 dirham. Doon naman sa gardener, nakakilala So, niya. nagbayad ako ng 84. Binigyan niya ako 100. Cash siya, pag 10, Mga 11, may tubo May agad porsyento. Tinda niya? Oo. Ay, Pasalog, wala kang pasalog. tipo. Oh, yun Tubo. nga. Eh, siyempre Oo. meron ka. Piso, pag 10 piso. Eh, di okay na rin yun. Tibo. Imelda. At least, may ano. Ha? Hito. Tibo. Meron pa pala yung ano. Ano dun? Pagkas-pagkas. Sakit. May ano pala yan. Mahigit 13 minutes. Malaki kasi ang Malaki pang. siya. Pang sinabi ko na nga sa Kung maliit lang, mabilis lang. Kung napunta na muna tayo kanina kain. Kanina At pero kanina makain ko ng sinabi kahit sa ikaw iyo. yung ano mo, pang baso na yun ng ano. Gutom na nga ako eh. Kumain ka dyan kahit ano, oh. Chichirya. Hindi, meron kang ano dyan ang pang, oh. Kainin mo kasi kahit isa lang. Makapagdok man. O, kirabit mo mo. Dadalong na pre. Dadalong na kuya ni, oh. May pakape dyan si kuya. Babalikan ka mo lang yung mainit dyan. Magaling kang kape. Bawal. Bawal nga. Kada 3 in 1 nga Ang tayo. bawal sa'yo ang kape. Nagpabubak. Hindi, wala. Walang problema. Agay, kasakit. Basta adik. Isuot mo kami nun. Ang sa pundo nung kita kami dun. Pwede isuot mo kang ate kita kastuna. Magaling natin nag-ampay. Kita kalukatan talaga man. Buguan na ako. Nadali sa sabungan. Ang was-usarin. Ipadawat ko tulit lang wala natin dyan anak ko. Di lalaki. Kasi hindi na rin mga Cashew. oo. Japan made. Bagong dating. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, Densyo? Nag-densyo. Sabi ko nun. Na matarato ang pangingin. Ang pisok-pisokon. Sana ko sa akin na tayo. Mga 6:56. Ay, ano man. Baka nasa 7 Uy, alas 6 kuya, na. ang pang. Late ka na ba? Mauna ka na kasi! Kami na maghintay sa kanya. Sa akin, okay lang sa akin. Sabi mo, Kasi nga, ma'am, Yun, nagkakap. I'll become late. I'm still Little bit, come on. in the dentist ko na. Mm. Sabi mo. Because so many... Sabihin naman ulit, Customer. I'm not stupid. I know.
Alam mo pala eh, sabi mo. Minsan nabuko ako sa amo ko, nalit kasi ako. Sabi ko kasi traffic. Ganyan. Why you say traffic? See, it's not traffic. Yan yun. Ay, nako. Alam mo na si Ma'am Angkos dati, strict pa din yun. Malit ka lang ng 10 minutes, tawag na ng tawag, nakaka-visit. Ano kaya kachat ko naman ito? Sino? Kapag pangumit ada yun na eh. Hindi, may kachat yan. May kachat yan si Amado. Hina ko Sino naman kachat lang. mo lang? Pag ako Pati si Densyo, may kachat eh. Oh, ano yun No. Ay, nung ano, kailan ba ako na-late? Ah. No, tayo. Ay, nung tayo. Ha? Sino ka? Ay, nung tayo. Sino kachat mo? Sakit. Napadiin. Nung napunta tayo kay Daijoy, di ba nag-standby tayo ng konti sa, ano, sa parking, ay sa park. Walang inuman dyan? Okay. Nag-chat siya. Sabi niya, gano'n. Ha? Ay, nasa baba na ako. Aba, dinilit niya. Sabi ko, nakita ko may chat ka. Sabi niya, oo. Ha? Dinilit ko kasi nakita ko andito ka. Meron pa si yung ano si ilang taon ka na? Baka mas una pa ako sa'yo. 36. Ang sabi ko, mas una pa na. Si Day. Yung kumari ni Ampang. Ano ba yung pinatato mo? Yung Susi. susi ng aking puso. Sinusi ko na yung mga anak ko kasi tatlo lang talaga sila. Tatlo, pinatato niya yung yung anak ng tatlo pangalan nila. Total, nakaukit na to habang buhay sa akin. Kulay na kuya? Yung dot dito. Wala o, kulay ano na yung ano ko. Kulay bulok. .com. Saan ka? Nakipulutan ka? Maganda rin siya pag walang kulay. Ha? Saan ka nakipulutan? Aba, sino na nga yan? Kaninong room? Napan nakipulutan ni Densyon eh. Pag natatamaan yung nadaanan na, mas masakit. Oo. Kasi nga doon umaano yung yung needle. Kaninong room? Dapat sinunod mo yung pangalan niya, no? Aba, sabi, sino yan? Sino ba yung mga pangalan na yan? Sabi ko, ay malay ko dyan kay kuya. Si kuya naglagay niyan. Ha? Si Patrick. Si Jackie. Sino yung isa? Ano, ilan? Hmm? Si... Ano? Buti sa akin, hindi ako nagtatrabaho. Diretso na ako sa room ko. Ako nag-ano pa. Nag-ano nga ako eh. Sigurado may naman ano yung naman. pinagkaiba kay Mang Angkos. Kay Mang Angkos naman nun. Nauwi ako. Nako, saan ka damakmak mahugasan? Kaya Painom pa ako ng gamot, ah. ako nag-akyat pa ako sa taas. Ayusin ko yung bed nila. Tapos Ganun din kunin ako, ko eh. yung mga basura. Oo. Pero pag alam Hindi kong na gabi inaayos na, yung hindi bed. na. Inaayos yun. Talagang umpisa pa lang ng dating ko dun, sinabi na niya yun. Oo, guguruin din naman nila. Lalo pag naalis na sila sa gabi, kailangan nakatidy.
Inaayos Para ko yung pagdating nila, maayos. Ako hindi ah. Pang matulog ko lang magbahalang sa buhay niyo. Tapos nagagawa ko ng tea. O, ganyan ako din. Anong oras na ang anong sinabi mo sa amo mo? Nag-message na, 16 na oh. Sabi ko kanay kang outlet. Can I come? Can I come? Ano ko na? Can I come late? Oh, ano sa Around 7. Wala pang sagot. Dilat pa mo. Dilat. Dilat ang Yan ang gagaligan mo. Bakit? Kanya na naman. Sabi ko, andito ako sa satwa. Sinabi ko. making tattoo sa ganyan. Making tattoo. Bakit may pupuntahan ba siya? Wala. Ganun yun. Pag sinabi niyang ganun ang oras, ganun ang oras. Oo. Pag, Ano kasi ama nito eh. May, ano din ako, 7:30. Ay, sir, may karakter ka din. Sa akin. Pero nung minsan, Ako, walang problema. di ba ang dami naming pinuntahan nung minsan, nag-bowling kami. kaya pag natatapos na yun. Tapos nag-parlor kami. Sinend ko na nasa parlor ako, sabi ko malilate ako. Sabi ko siguro mga On my friend, 8:30. there's no curfew, only late. Kamu. Di okay naman kasi may maliit kasi dyan pa. Or kahit yung 8 na lang, 8 to 8:30. Hindi na masunod yun dahil wala yung asawa niya. Oo, ganun lang kami dun. Pero wag naman kasi niyang ganunin na. Nung isang linggo sa kwarto lang ako, nagulat yung amo ko. Hindi ko. Hindi Dito ka ba? lumabas. Pag di ako lumalabas, sabi niya, are you okay? Sabi ko, oo naman. Sabi niya, bakit di ka lumabas? Kasi sinabi mo, wala kang Nothing. pera. I just want to sleep. Sinabi mo, nakapin ko. Nung last Saturday, may bisita sila. Anong oras na umalis? 12:00. Siyang lalagay niya dyan. Tapos ay May kausap na bumaba. naman Pagkaakyat nila, bumaba. Binigyan ako ng 100. Nahiya naman siguro. Kasi sobra-sobrang oras. At least meron ba kong selo? May pagonsilo din naman. Sabi ko, ano to? Para saan to? Sabi niya, just take from me. Enjoy tomorrow. Di man ako lumabas, nag-enjoy ako sa Kaya kwarto. nilalandi niya. At di na. Kaninong room yan? Oh, yan o. Sabi niya, okay madam, please. Sabi? Yeah. Sabi niya, madam. Sabi? Oo. Sabi niya, okay madam. Sabi niya, Kasi lagi akong 6 na nga na, wait. ay di mabuti. Uy, may amoy ka. May naamoy Nakakain na. pa tayo nga rab. Kasi 7 kamo, di ba? 7 X. Ang tagal ng ano ang pangay. Pwede Na! naman kumain sa ano yata, sa metro habang nagbabiyahe. Hindi, bawal. Hindi, bawal. Bawal yun. Makabayad ka dun. Multa ka. Tatapos na, di ba? Oo. O, alas 6 pa lang. Naamoy na yung dugo. Ay, alas 7 naman. Oo, 7 ka naman. Basta. Yan na, nalit na. Pag late na, wag nang magmadali kasi late na din naman ako yan. Saan ka nakipulutan? Saan ka nakipulutan? Hindi ka na matibok. Tsaka mo, ano, ang taga-rinig si kanina, nakakuha naman, hindi ka naman, nakakuha naman ako yun. Parang malapot yung ano, yung kulay. Tulog niya yung assistant mo. Susi pa. Huwag mong limutan yung susi, kuya. Wala akong susi, mami. Sabi ko. Hindi talaga pag ano. Alcohol ba Fred, yan? hindi. Aba, kulay bulok na yung ano ko. Ay, tissue. Umalis ka nga. Sakit niyan, Uding. Sakit nga po. Hindi ako kayo re-replyan. Umakakit sa singit ko yung ano. Sana all posible. Hope. To was
Malakas daw ng loob. Lakas loob ni Wi na eh. May pasok kami ngayon sa Rio eh. Alas 7 na Ano ba yan? patay tayo dyan. Tapos 11:30 naman eh. Buti sana kung Siya. buti sana kahit alas 5 pwede. Oo, what? Baka 6,000 siguro yan. Para sumasahod yan ang size siguro. Wala sumasahod siguro ng size yan. Ano yung room niya? Yung pinuntahan mo? Ano ate ang pang-ID na gawin niya di pinamit ID na apa na ato? Namiga na? Bumul-bulot kini ato si ako sa bumul. Honor, pagkanan. Sige ko na work ko niya na. Ako yung mga kaporta na nagawid. Nagawid dahil kaya din ni 15. Ako yung nagawid na ang kaporta na dapat ako nga nagawa ay dahil, di ba? Kaya sipsipin yung dugo ng kahoy. Baka may iba naman naaamoy. Wala pang amoy yun ah. Amoy ng ano? Para mawala yung amoy. Abdi at kirot. Ang hulog. Tapos na kaya? Ang hulog ng aking damdamin. Ato pang kulay. Kaya, Nakanan na. Sara-saraan. Ay, nakikita ka talaga kasi nasunod sa Taiwan mo. $6.21 na ang pang. Hindi yan, 30 minutes lang ang biyahe papunta doon. Oh, tingnan natin. Ano oras yan? 21. Tagas na to. nagtutubig na. Ah. Kasi na yung ano dito.
Sabi na Ellen, yung para kayong aso po sa walang papatalo. Happy Sunday. Kung nag-awin na rin Sunday. Kasi may nag-upload din yan na may galit eh. May before and after ako. Ay, hindi. Diyos ko dahil. Wala na yung ano. Ay, saan ka papunta kung gusto mo punta dito, okay lang. Sila. Kulay Ako yan? ano. Tapos na? Dora. Dura, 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 dara. Dura, dura, dura. Hindi mo may kape nga rin dyan pa. Uy, nagsabay kami na ate. Yan. Ayan, ang hali na. Ay, uy, ay. Wala kayong picture nung dati, no? Kuya. Dati, Talasin ko. anong dati? Yung Oras ito pala yan? yung tato na dati. Hello, Bing. Paalis na din Tatay, kami. kunin mo na yung ano. Usap mo na kayo ni Kuya Nagmamadali. Densyo. Huli na din naman. Ako sinamahan ko mga kasama ko, nagtatato kami. Tapos, Huli na din. punta ako doon sa isang kaibigan ko, sa kaibigan ni Tita Galing. Pinilit ko siya, kikitain ko. Mag-usap muna kayo Tapos ni Kuya yung Densyo, ha? Mag-usap muna kayo ni Kuya Densyo, ayun, iniwan niya cellphone mo. Wala na kasi akong signal. Dad, palis na kami ah. Cream. Tapos na Check eh. mo si, Kausapin mo ano, muna ha, si Sarah. pag andun Bayad na siya, ng sobra. sabihin mo, umalis na sila mama, wala na siyang internet. Tapos mag-join na lang ako mamaya pag andun na ako sa Alriga. Nagmamadali, nagmamadali. Tingnan mo baka may May ano? anak ano? May bandal na. May tawad pang nunal, oh. Sabihin mo pag mamaya, magtawag ako doon pag nasa Alriga na ako. Kasi umalis ka. Hindi pa lang Nasaan na siya? Tayo ka na pati. Buti na pinayagan ka, oh. May oras, alawakbar na no? Kailang alawakbar na tayo dito. Mamaya wala na akong signal, palabas na kami. Bye-bye. Sige po. Salamat po. Ito susubling. Tira na pa 50. Yay. Baik na eh. Na? Ay ka kay? Na? Kaya niya binuok.
sinasingir ko aja. Kasi nga. Ang piso 50. Di ko. Pag di naglak konti kwal train, Diyan yung tubong. ato yung kalalang. Yung tubong ko. Di pala na yun, di ko pala mo. Kung ano, yung munug ako. Libre. Ano siya sa baka? Nagkanda ka nga ng big chips. Tumawag kaya? 2 minutes.